Mega love shout out everyone. Ayan, wala pa tayong music. L3, mega love shout out. L3, thank you. Thank you so much, L3. Mega love shout out, L3 Lalas. How are you, L3? L3 mega love shout out, thank you so much. Lee Song Soon, mega love shout out. Lee Sung Sun, my pen. Lee Sung Sun and L3, mega love shout out. Mega love shout out. I'm good, my sweet horse. Thank you so much, L3. New video, workout videos, ayan, from L3. Thank you so much, L3 Lalabs. I'm gonna watch your videos, L3. Nice workout. Staying strong over 50 while. I'm here in your house, L3. Staying strong over 50 while. Look at this. Thank you, Lee Sung Soon. L3. And I will connect also this one to you, L3. I connect already, L3.
Paru-paru G. This is the mix of DJ Dones. Butterfly. Ronald My Love. Galab shout out. Patamsak bakas guys. Ating viral na content. Salamat po. Sige lang lalab. Tingnan natin yung viral mo. Ano ba yung viral na yan? 10k, 16 hours. Wow, sana all. Wow, 10k. Okay lang ba itong ikaw nag-upload? Hindi mo naman ito yung content mo? 54k, 55k, 65k. Ang laki pala ng ano mo, ng mga views. Oo nga, 102k. Ang laki pala ng views mo eh. Cheering, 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 cheering. Leo Dale, may galab shout out. Patamsak at bakas guys ang ating viral na content. Salamat po Leodel TV. Higalag shout out. 10k yung views mo. Wow, sana all. $102k, meron ka. 55k, 54k. Wow. Alisada, migalab shout out. Leo Dilalab, migalab shout out. Wow, ang lagaling naman nito. Ang laki ng views nga. Alisada, nagbaba ng bahay. Ayan, Leo Del, migalab shout out. Ronald My Love. Sana all, ang laki ng views. Dati man akong dikit sa'yo. Alisada, please support to Alisada mga lalabs. Yan Ronald My Love, patamsak bakas guys. Ayan si Ronald My Love. Sana all. 17k 3 days lang. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix. Ayan, pabakas naman guys. From Ronald My Love. Malablab po nakapin mga lalas. L3. Ayan, 7 million in the house. Migalab shout out. Tarawan, migalab shout out. Tamsak host. Tarawan, migalab shout out. Tarawan, migalab shout out. Thank you so much lalags. Thank you. Ayan, Tarawan. Tarawan, Taratu. Daddy melon, melon, melon. Migalab shoutout host at sa lahat. Good morning. Ayan.
Lala Mega Love shoutout and good morning din sa iyo, Lalabs. And good morning na dito sa iyo. It's already 1:39 AM here. Ayan. Mega Love shoutout sa lahat from Tarawan. 7 million in daw sa Mega Love shoutout. Alisada nagbaba ng kanyang bahay. Alisada. Lablabin natin si Alisada, mga lalabs. James, Sir James. Mega Love shoutout, Sir James Tamsak. Thank you sa patamsak mo, Sir James. Thank you so much sa patamsak. Premiere. May premiere para si Tara. Sige, tamsakan natin yan. Si Tara Rina may premiere. Mga lalas palablab po ng kapin. Ayaw niyong maglablab dyan ng kapin. Lisungson tayo. Thank you so much. Lisungson. Let's connect to Lisungson, mga lala. Sunod-sunod lang tayong mag-pin. Nandyan pa ba si si Ronald? Ikaw sunod, Ronald. PGN Gilo, Mega Love shoutout. PGN Mega Love shoutout. Ayun, may jacket ka na, PGN. PGN Lalabs, you have no moderator. Thank you so much. Hello. Hello, Lalabs. You have no jacket. Thank you for coming. Tamsakan natin si Tara, mga lalas. Meron siyang premiere. You have no moderator, Lalabs. PJ yan. Yan, 9 million daw si Mega Love shoutout. 9 million. Thank you so much. Thank you so much, 9 million. Alisada nagbaba ng kanyang bahay. Alisada. Tamsakan natin si Tara. Lagi nakadikit man. Palablab po nakapin, mga lalab. Sir James, Mega Love shoutout. Pidyan, hello lalas, you have no moderator. Thank you. Ayun, tumutunog-tunog. Alisada nagbaba ng kanyang bahay. Alisada. Lablabin natin si Alisada, mga lalab. Bismillah, you scare me. Kakatakot. Bigla na lang lumabas yan, nakatakot ako. Takot yung itsura ni Chris Aquino. Alisada nagbaba ng bahay. 8 million in daw si Mega Love shoutout. Yan, 8 million. Thank you so much, 8 million. Thank you so much. Palablab naman ako, mga lalab, sa aking mga member. Ayan, binababa po ni Nightbot, Mission TV, and Ping Vlog. Palablab din po ako, mga lalab, sa mga member ko, mga lalabs. Maraming salamat. Ayan, 4 million daw sa Mega Love shoutout. 4 million, thank you so much.
Please connect undapin mga lalabs. Lisungson. You don't have Lisungson. You don't have link. Type in your name, there's no link. Alisada nagbaba ng bahay, Alisada channel. Ay, namlabin natin si Alisada mga lala. Please connect to Alisada channel. Thank you so much, Alisada. Thank you so much. Siya, mapigilan, di ko siya. Mapigilan, di ko siya. Mapigilan. Alisada, lablabin natin si Alisada mga lalabs. Yan, 5 million in daw si Miglab shoutout. 5 million. Please connect undapin mga lalabs. Ayaw mag-connect sa nakapin. Anong lumalagabog? Tony Ans TV Vlog, may love shout out. Tony Ans, may love shout out. Tony Ans TV Vlog. Yan, Tony Ans, meron ka na pong jacket lalab. Thank you so much. May jacket ka na po, thank you. Yung channel mo ba to, Tony Ans? 900. Yan, Tony Ans, bago ka lang. Alisada dan po. Alisada, kindly return to PG yan. Already connected to your channel. Alisada channel. Return to PG yan. Thank you. Tony Ans, main channel mo to lalabs. Punta ko sa main channel. Sa main ko. Idikit ko yung main ko sa lalabs. Tony Ans. May jacket ka na, Tony Ans. Ayan si PG yan. PG yan, main channel mo to lalabs. DMJ Vlog, Miglab shoutout. DMJ Vlog, shoutout host. Ayan, Miglab shoutout DMJ. Lalabs, may jacket ka na, post main ko ito. Dito ko sa main lalab, idikit ko yung main ko sa'yo. Tamsak Dan from DMJ Vlogs. Ayan. Mga lalabs, salamat sa inyong mga patamsak dyan. Kumusta po? Okay lang lalabs? Salamat. DMJ, big love shout out. Lisong Sundan. Lisong Sun, kindly return to PGN lalabs. Already connected to your channel, thank you. Dito ko Tony Ans sa bahay mo. Ayan, dikit ko na to ha, yung main ko. Ayan, ducks o dog. Si Yan want to skip. Ayan, nasa bahay mo ako ha, Tony. Ito sa may dog. Alisada kindly return lalabs. To PG yan. Already done to you, thank you. Ayan, Tony Ans. Dikit na ako lalabs sa bahay mo. Sa main. Ikaw PG yan, main channel mo to. Hindi mo siya main channel. Saan ka ngayon, host? Nasa UAE lalabs. DMJ, main mo rin ba to lalabs? Nasa United Arab Emirates. And dati pala tayong dikit, DMJ. Morning live with music, WH. DMJ. Dating dikit. Maganda lang ako mag-views. Ayan, dan sa nakapin from Tony Ans. Lisong Son, kindly return to Tony Ans. Already connected to your channel, thank you. Lisong Son. Ayan, Tony Ans TV Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan yung bagong pasok dyan.
Bigyan kita ng 5 Tony Ans, bago ka lang. Tony Ans, bagong pasok. Ito 5 sa'yo, Tony Ans. Sa bahay mo ako. Nadikit ko na yung main ko sa'yo, lalabs. Dong Bal Vlog, Miguel Love, shoutout, thumbs up, cause. Ayan, Tony Ans, nila ako magbakas, lalabs. Tony Ans. Unang dikit. Thanks po, host. Walang anuman, lalabs, oy. Pangalawang dikit to. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shoutout. Ayan, si Dong Vlog, Miguel Love, shoutout, lalabs. Dong Bal Vlog, ayan, lablabin natin mga lalabs. Pangatlong dikit kasama yung main ko. Dating dikit sa nakapin, host. Nandyan pa ba si si Ronald My Love? Wala na ba? Ronald My Love? Ronald My Love, nandyan ka pa ba? Ang palatandaan, lalab, Miguel Love, shout out. Tamsak, ma'am. Ayan, lalabs, palatandaan, Miguel Love, shout out, lalabs. Miguel Love, shout out. Saan na ba yung pangalan niya? Ang palatandaan, expired na pala. Ayan, lalab, Miguel Love, shout out sa'yo. Ang palatandaan, lalabs. Miguel Love, shout out. Ayan, Alisada. Alin ba expired, lalabs? Bicol ng Uragon, mga lalaki nagbaba ng bahay. Ayan, si palatandaan, mga lablabin natin yan. Malaki yung kanyang bahay. Lablabin natin si palatandaan. Alisada channel dan po. Ayan, Alisada, kindly return to Tony Ans, lalabs. Alisada. Hello, good morning from Lori Pops. Lori Pops, lalab, Miguel Love, shout out. Lori Pops. Lori Pops, Miguel Love, shout out, lalabs. Thank you for coming. Buhay ni Matit, Miguel Love, shout out, lalabs. Buhay ni Matit, Miguel Love, shout out. Ayan, dan ako sa'yo 5, pang-6 yung main ko, aspire din naman po. Sige, lalabs. Tony Ans. Yan, 98 na po ako. Sige, lalabs. Tony Ans. Tapusin ko lang si Tony Ans. Buhay ni Matit. Sige lang, lalabs. Tapos ipipin kita, ha. Tony Ans TV Vlog. Yan, Tony Ans TV Vlog. Palablab pa ako sa nakapin, mga lalabs. Yan, 906 ka na, Tony Ans. Palablab po ako sa nakapin, mga lalabs. Salamat, host. Punta tayo kay Matit. Buhay ni Matit sa Amerika. Palablab po ako, mga lalabs, sa nakapin, mga lalabs. Kamu gapaminga sa Mantili, DJ Toles, Mobile Sense. Nandito ko sa bahay mo, lalabs. Matit. Yan, nag 1K ka na. Sobrahan natin. Dan sa nakapin, host, ang palatandaan, pabalikan na lang si Matit, lalabs. Dan na sa'yo po si Matit. Ang
ang palatandaan lalabs. So balikan na lang lalabs si Matit. Salamat. Dapat Matit huwag mo ibaba yung main mo. Wala ka bang wala ka bang ibang account? Huwag mo munang ibaba yung main mo ba? Wala kang ibang account. Wala kang ninja. Gamitin mo muna yung ninja mo. Meron po. Yun ang gamitin mo lalabs. Ayan para hindi gaanong malagas. Huwag mo munang ibaba yung main mo. Gamitin mo lang yung ninja mo. Ibaba mo yung link nang galing sa main. Pero yung naka-display yung mo. Yung ninja. Tony Ans TV Vlog, Dan Tamsak sa nakapin, dating dikit from Tony Ans. Alisa the channel, ayan. Gamit mo yun Matit lalabs. Para di ganong malagas yung banana mo. Tago mo muna yung 1K mo. Huwag mo munang ipanukli. Eilinski, Dragon Gaming, mag-love shout out. New video from Dragon Gaming. Ayan. Malapit na pala mag-triki si palatandaan. Dan mambuhay ni Matit from ang palatandaan. Ayan, salamat lalabs. Ayan, dito pa ako sa bahay mo, buhay ni Matit. Huwag mong ibaba lalabs yung main. Gamitin mo muna yung ninja. Yan, sa bahay mo ako ni Matit. Baby boy pala yung anak mo. Lalaki. Tuba. Dan mambuhay ni Matit from ang palatandaan. Yan lalabs, salamat. Lablabin po natin nakapin mga lalabs. May snow pa rin sa inyo, buhay ni Matit. May snow pa rin sa Amerika hanggang ngayon. Harang host from buhay ni Matit. Lalab, salamat sa iyong paharang. Yan, may snow pa rin pala dito buhay ni Matit. Dikit ko na to sa'yo. Huwag kitang ipin kasi baka lagasin yung 1K mo. Tusok sa nakapin from Lori Pops Vlog. Ang palatandaan. Dan sa'yo lalab si Lori Pops. Salamat host. Salamat din lalabs. Aray ko na nga lang yung pa ako. Ouch! Southern Leyte. Witwew Pisot, thumbs up. Witwew, may love shout out. Witwew, Sia Dog channel, may love shout out. Sia Dog. Thumbs up host. Sia Dog, may love shout out. Witwew Pisot, haha. Sino ba to si Witwew Pisot? Witwew yung pisot mo ay dodong. Pisot. Host, naka-uwi ka na sa Batawan. Ba't umiikot?
Ayan, bumalik. Ay, salamat. Alhamdulillah. Dating dikit wit pisot. Agoy, malapit na agoy. Host 19 tamsak for you. Good morning, host. Animo lovers lalab, kumusta ka na? Galab shout out. 8 million in downs and galab shout out. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Ayan si buhay ni Matit. Ano siya, ma-1K, kawa-1K niya lang mga lalabs. Animo lovers, kumusta ka na lalabs? May galab shout out naman sa'yo. Kumusta ka na ba? Wala, malaki na rin pala bahay mo. Ito ko sa bahay mo, Mansing Garong. Ayan. Sa bahay mo ako, animo lovers. Yan, ang ganda ng ilog dyan sa inyo. Baka may buhaya dyan, buhaya. Mas okay lang po para animo lovers. Yan, may buhaya yan. Sia Dog Channel dan po, pakisukli na lang. Sia Dog Channel, pabalikan na lang lalab si buhay ni Matit. Dan sa'yo, Sia Dog. Sino ba to si Sia Dog? Si Tony Ans din pala si Sia Dog. Ang dami niyang alageds. Buhay ni Matit dan from DMJ Vlogs. Animo lovers dan sa'yo lalabs from Wit episode. Sino ba si Wit episode? Si music pala to. Dami niyang alageds. Ang cute, mayroon ka palang kasamang cat. Animo lovers. Roy Oroy. Buhay ni Matit dan na rin po from Sia Dog. Buhay ni Matit lalabs. Dan si Sia Dog lalabs. Pabalikan na lang. And then si DMJ dan na rin. Masukli niya yan host sa akong host. Ehe. DMJ Vlogs dan dikit bill all from Wit episode. Ayan. Wit episode. Masuklian na lang si DMJ, pasuklian si Wit episode. Dan na sa'yo lalab si Wit episode. Ayan. Ang palatandaan Pulpak bro from Animo Lovers. Ang palatandaan lalabs, pasuklian si Animo Lovers lalab. Dan na sa'yo, salamat. Nandyan pa ba si si Tara? Wala na si Tara. Si PG yan, nandyan pa ba? Or Alisada? Alisada, you still here? Wala na rin. Salamat on the way from DMJ Vlogs with episode OTW from Animal Lovers. Ayan, thank you so much. With episode OTW si Animal Lovers lalabs. Salamat. Tamsak ang palatandaan from Dongbal Vlog. Palatandaan, pasuklian yung mga dumikit sa'yo lalabs. Ayan si Dongbal Vlog. Dan na sa'yo lalas pakisuklian. Animo Lovers. Dan din sa'yo anong palatandaan. Pabalikan na lang lalas. Animo Lovers. Dan po from Sia Dog Channel. Ayan, Animo Lovers lalabs. Pasuklian si Sia Dog. Dan na rin sa'yo lalabs si Sia Dog. Salamat. Salamat lalas. Ayan si Sia Dog, nagbaba po ng bahay. Tony Ans TV Vlog or Sia Dog, it's only one person. Ayan. Southern Leyte Mix DJ
Tapos baka may konting tulong ka dyan para yung magbabasura makauwi na sa Bacolod. Dagan ko na lang dito, idol. Ano ba yung kailangan, lalabs? Kailangan mo Gcash? Si Adog Channel dan sa'yo, lalabs. Please return from with 12 pisot. Si Gerson. The mix of DJ Torrance. Wala pa tayong sweldo, lalabs. Waiting pa. Balik ka sa susunod na mga araw. Alisada nagbaba ng kanyang bahay. Alisada. Ayan si Alisada nagbaba ng bahay. With 12 pisot full pack 2 music mix. With 12 pisot. Ayan. Dan po Animo Lovers. Yan, Animo Lovers nagbaba ng bahay. Sige, ano ang palatandaan? Pasuklaan yung mga dumikit sa ilalab. Salamat. Ayan, 3 million in the house. Dan po Animo Lovers from palatandaan. Ang palatandaan, thanks bro. Ayan. From Animo Lovers with 2 episode. Dan na rin po from Sia Dog Channel. Ayan. Thank you so much with 2 episode. Dan na si Sia sa'yo, lalabs. Salamat. Ayan, music mix dan. Music mix. Dan si DMJ Vlogs. Pabalikan na lang po music mix. Si DMJ Vlogs dan na po sa'yo. Salamat. Pabalikan na lang, lalabs. Gustong makalibre. May 2K ako dito kahit 1,500 okay na sana. Talas wala pa akong sweldo. Waiting pa ako. Kasi yung cancellation ko yung inaayos pa. Saan ba yun yung dapat i-vlog mo yun, lalabs? Nasa ano mo ba yun? Nasa content mo ba yun, agoy? Kasi waiting pa ako, lalabs, ng aking cancellation. Cancellation ko saka yung settlement. Kasi na ako. Pauwi na, inihintay ko pa. Ika-cancel pa yung aking visa. Kailangan pang i-cancel. Wala pa yung passport ko sa akin. Ayan. Waiting din ako ng aking pera. Sia Dog Channel ang baba ng bahay. Agoy ang palatandaan. Dan sa yung mga lalabs from with 2 episode. Yan mga lalas na labing natin. Agoy, pasuklan na lang si with 2 episode. Dan nalalab, salamat. Laging nagpupula to. Sia Dog Channel, pasok lipo lalas from with 2 episode. Sia Dog Full Pack from Animo Lovers. Buenas dias mga amigos, amigas. Ayan, Jing, nandito nga pala ako sa bahay mo.
Ibababa ko na tong premiere mo eh. Bigla kang sumulpot. Ayan. Ibaba ko na nga yung premiere mo. Love, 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 love. Mga lalapatamsak naman ako sa premiere ni Jing, mga lalams. Animo lovers ng baba ng bahay. Ayan. Done with pisot. Mga lalabs, yung premiere po ni Jing, palablab naman ako. Patamsak naman ako, mga lalabs. Sa premiere ni Jing. Thanks, host. With pisot full pack. Ayan, from Agoy. Hello host, migalab shout out. Chorus Garden lalab, migalab shout out. Chorus Garden lalabs, thank you so much. Mga nalas, palablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Ayan, Jeng, patamsak naman sa premiere ni Jeng. Si Animo Lovers, ayan, nagbaba ng bahay. Jeng channel dan tamsak already connected. Ayan, from Animo Lovers. Ayan sila ni Ski, mga lalabs. Palablab po ako sa mga binababa kong bahay. Salamat. Shout out po sa Dumikit. Ayan. Ayan, salamat lalab. Lori Pops. Nag-ikot-ikot ako, Lori Pops. Shout out sa Dumikit kay Jeng. Ayan, Mr. Mastelar po. Palablab naman ako, mga lalab, sa binababa kong mga bahay. Salamat, Mr. Mastelar. Ayan yung mga binababa ni Nightbot. Nilmar lalab, migalab shout out lalabs. Nilmar migalab shout out host lalab Nilmar. Hilinski padikit. Lori Pops. Sabihin ko, dikit na tayo lalabs. Check ko. Ayan, 99 ka na pala. Lori Pops, isa na lang. Sige lang, Lori Pops. Sige, sige. Ba mo yung bahay mo, Lori Pops. Ba't wala ka na kasama dyan, host? Sana mga puti dyan. Wala, ano lang yun. Hindi yun totoo. Background lang yun, lalabs. Background lang yun, background. Nag-resign na. Nag-resign na yung mga puti. Animo lover dan share with Kalimbang from Jing TV. Ayan, dan po with pasok na lang po si Sia Dog channel. Ayan, Animo lovers nagbawa ng bahay. Lori Pops, ba mo yung bahay mo, Lori Pops? Lori Pops. Lori Pops, baba ng bahay, Lori Pops. Jing TV Tam, thanks sister. Ayan. Lori Pops, baba ng bahay. Nalagas, paano nalagas? Siras Garden OTW from Animo Lovers. Ayan, Sia Dog channel ng baba ng bahay, Sia Dog. Ay. Bunny, Miguel shoutout lalas, Bunny. Lipat tayo kay Lori Pops. Ayan, road to 100. Lori Pops, patamsak naman ako lalab sa binaba kong bahay. Ayan, si Jing, may premiere lalabs.
Tamsak naman Loripops Lalabs. Morning host pa WS po mga idol at baka salamat po mo. Pambuan Esquilon. Di ka pa ba ni Muni? Kala ko Muni ka na. Bani, akala ko Muni ka na ba? God bless mga idol pa WS po salamat. Coras Garden nagbaba ng bahay, Coras. Di pa host, nagbawas WH ko po. Ba't nagbawas? Ang teknik kasi niyan, Ban Esquilon. Kapag nagpapaano kayo ng WH, kailangan lang may upload para hindi lagasin yung WH mo. No lang siya maglalagas sa views at sa banana mo. Pero yung WH mo sa hindi niya lalagasin yun kasi ganun yung ginawa ko nun eh. Hindi niya ako binabawasan sa WH ko. Kinukuha niya lang yung watch hour sa Tapos dumating na yung pin ko pero hindi ka pa binubuksan. Bakit? Buksan mo na, oy. Ilagay mo na. Kailan dumating, Nilmar? Congrats. Sahod ka na. Nilmar, congrats. Congrats Lalabs, oy. Isa ka ng ganap na YouTuber. Coras Garden Pool Pacure, California Beach. Ano ba yun? Beach. Tamsak sa nakapin dating dikit. Ayan, inandito ko sa bahay mo, Loripops. 100 ka na. Loripops, nasa bahay mo ako. Pinanood ko pa. Para di malagas. Alisada Channel OTW from Animo Lovers. Bani Esquilon nagbaba ng bahay. Laban lang ho, si kaya yan. Ayan. Naku host, paano sa sahod walang pumapasok na revenue, inuubos na bawas ni Lolo. Inuubos ba? Pinagtitripan ni Lolo yung channel mo, Nilmar ah. Yan Loripops, 100 ka na Lalabs. Yung dagdagan mo pa yan. Mamaya maglalagas na naman mga alas 7. Fly high butterfly. Paro G. Ayan, 4 million in daw. Bani Esquilon live ako. Pinas time 4 to 6 PM. Tutulong ako sa WH. Ayan, from Agoy. O nga host, kahit mag-LS ako walang ads. Wala stick haha. Kaya ilagay mo na kasi yung mo. Yung pin para magkaroon ka na ng ads. Paano walang ads? Ano nangyayari sa'yo? Paano walang ads? Magpalit ka ng thumbnail. Baka kasi yung thumbnail mo pa ulit-ulit. Yung thumbnail mo, Nilmar, palitan mo ng bago. Kasi ganun nangyari sa akin, isang araw lang eh. Nag-ilis ako ng walang harang. Muni na ako, Sir Jim Gaming. Congrats Lalab, Mingalab shout out. Sir Jim Gaming, hello po. Kailan ka na Muni Lalas? Bago lang? Wow. Congrats. Sir Jim Gaming, congrats Lalabs. Yellow dollar sign. Hindi siya nagpapalit. Hindi siya nag-green. Madali kasi yan, Nilmar, pag computer ang gamit mo. Hindi kasi ako marunong sa cellphone eh. Kasi nung nag-yellow dollar sign ako, may ginawa ko nun eh. Pinalitan ko lang yung title ng
LS ko. Palitan mo. Baka ayaw ni Lolo kasi sa title mo. Ayusin mo kasi. Gawin mo lang lapagan isdaan. Huwag mo lang lagyan ng kung ano-anong sulat. Kasi minsan hindi niya ina-accept yun eh. Kung lapagan isdaan, yun lang ilagay mo. Huwag mo nang lagyan ng kung ano-anong sulat. Bunny Squilon dan na po sa'yo with Kalimbang. Dan sa nakapin from DMJ Vlogs. Lori Pops. Suklian mo yung mga dumikit sa'yo, Lori Pops. Bunny Squilon, pasuklian si Jing Lalabs. Baba ko yung bahay mo, Jing, ha? Dan sa nakapin from DMJ Vlogs. Kung nandiyan na ako, Nilmar, matutulungan kita eh. Sir Jim Gaming. Alam ko may ginawa ko nun, i-enter ko lang ba yung 6-digit host? O enter mo lang yan. Meron naman dun, i-enter mo lang yan tapos punta ka doon sa ano, YouTube Studio, tapos doon sa ano, dan dikit ang palatandaan from Kuras Garden. Ayan. Ayusin mo, Nilmar, wag kang magkamali. Otherwise mabubura yung channel mo. Agoy tamsak dating dikit from Bunny. Sir JM. Migalab shoutout. Share dan community host. Sir JM, migalab shoutout. Bunny Squilon, migalab shoutout. Bunny Squilon Lalabs. Kailan ba tong ano mo to, Lalabs? Jeng. May 15 pa pala. Bunny Squilon. Yan ang baba ng kanyang bahay. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming. Ayan. Yan, palablab ako sa ano, mamatay na ata ang host ang channel ko kasi puro arrow grape. Ay, Diyos ko, Nilmar. Oy, nakaka-stress pa naman yung mga ganyan. Sir Jim Gaming o tinabulyo from Animo Lovers. Sir GM, migalab shoutout. Salamat po, Sir GM. Yan, nablabin natin si Sir GM, mga lalabs. Kalimbangin natin yan si Sir GM. Maraming tao dyan. Salamat, Sir GM, sa pa-shared. Sir Jim Gaming o tinabulyo from Animo Lovers. Trip ko mag-whitey na muni ako. Super stress na ako. Ako sa channel ko, ha. Rino, may live shout out. Rino Lalab, may live shout out. Rino. Thank you so much. Ayan, Mr. Mastilar. Pinababa ni Nightbot. Dan dikit Sir Jim Gaming, pasukli na lang si Kuras. Ayan, Sir Jim, pasuklian si Kuras, lalabdan na sa'yo. May clears na si host. Saan? Wala naman. Naka-play po kayo. Buang. Yan talaga rin yung inaabangan mo. Wala naman Reno eh. Kuras, nagbaba ng bahay, Kuras. Mga laras, palablab naman kay Jing. Ayan, yung bahay ni Jing, may premiere siya, mga lalab. Patamsak po. Kumusta na si Lori Pops? Yan, Lori Pops. Ganyan ka pa ba, Lori Pops? Ito ko sa bahay mo uli. No, laptop gamit ko, naka-play po kayo. Ayan. Ayan, thank you. Laptop. Kabago mo lang muni, ano. Ayan, si Rino nagbaba ng bahay. Yan, amazing list, binababa po ni Nightbot. Nablabin natin, mga lalap.
Reyno nagbaba ng bahay, si Reyno mga lalabs. Nablabin natin si Reyno mga lalabs. Ayan, full pack sa nakapinhos from Reyno Oposa. Fly high butterfly. Mga lalabs, palablab naman po ako sa nakapin. Ayan si Mr. Mastelar. Din si Jing. Ayan, may premier si Jing. Yung binaba ko pong bahay mga lalabs. Patamsakan naman pa ko mga lalabs sa premier ni Jing. Salamat. Lori Pops, nandito ka pa ba Lori Pops? Nandito pa ba si Alisada you still here? Dongbal Vlog, nandito pa ba si Dongbal Vlog? Si Dongbal Vlog ba nandito? Wala na. Si Sia ba nandito? Si Pisot nandito ba? Wala na rin. Witwe Pisot nandito ka pa ba? Wala na rin. Witwe Pisot wala na rin. Okay. Fly high sa mga mabango ni host na butterfly. Buwang. Lori Pops OTW. OTW from Animo Lovers. Dan dikit Lori Pops from Chorus Garden. Ayan. Lori Pops. Pasok lian si Chorus Garden lalams. Dan na sa'yo. Oras dan punta ako sa LS mo. Ayan. Nga tituloy. OTW Chorus. OTW Chorus from Jing TV. And da-da-da, da-da-da-da-din, charin, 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 da-da-dan, da-da-dan. Lori Pops dan yung di mabangong butterfly. Loko. Lori Pops dan si Reyno pasuklian na lang lalas. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Baton, Leyte. Mga lalapalaplo naman ako sa binabapong bahay. Ayan si Jing, meron siyang premiere. Si Mr. Mastelar. Sir Jim Gaming, ayan ang baba ng bahay. Sir Jim Gaming. Nagbaba po ng kanyang bahay mga lalat, lalabin po natin. Charing-charing si host, may pakle. Wala naman yan, oh. Sus. Wala. Buwang ka rin, no, buwang wala naman eh. Chorus Garden na po, dan with Kalimbang from Jing TV. Ayan, Chorus Garden. Dan si Jing Lalabs. Pabalikan na lang 10 milyong nasa bahay ko. Maraming salamat. Ayan, 10 milyon daw sa mga shoutout. Yan, Animo Lovers na sa bahay. Makuli Lalas, pangatlong dikit ko na to. Viral na yan pag binaba pa at sunod walang suot na yan, ah. Tire na talaga, oh. Lanis Kidan from DMJ Vlog. Lalabs DMJ, salamat Lalabs. Mamaya pin kita, ha. Sunod kita kay kay Animo Lovers. Huwag ka umalis, DMJ. Aileen Lala, mga love shout out. Sir Jim Gaming OTW. Ayan.
From Jing TV. Viral na daw yan. Buang. O si pa-LBC muna yung isa sa akin. Alin ba? Ipa-LBC mo na yung isa sa akin. Alin ipapa-LBC ko? Tamsak. Ayan. Eileen Sweet Vlogger. Lalabs. Grab shout out. DMG, wag ka umalis ha. Jing TV, pababa ng bahay mo. Jing. Si Jing ba? Sige, baba natin, Lalabs. Sir Jim Gaming Dan po, papunta mo sa bukid. Ayan. From Jeng. Ikaon mo. Yan si Rino nagbaba ng bahay. Rino. Eileen Sweet Vlogger nagbaba ng bahay. Corazon Garden binaba ni host bahay ko. Nandyan, Lalabs. Ano mo lang, scroll mo lang, Lalabs. Nandyan na, Lalabs. Nandyan. Ibaba ko na lang uli kung di mo makita. Ayan, ano yung ano ni Jing? Ayan yung bahay ni Jing. Yan yung premiere ni Jing, ano, Chorus. Jing TV. Malayo bukid ko. Ayan. DMJ, baba ka ng bahay, DMJ. DMJ, nandyan ka pa ba? DMJ, Lalab, salamat. Baba na ng bahay. Mga Lalas, palablab ako sa binababa ko pong bahay. Salamat. Jing TV, malayo daw yung bukid ni ni Sir Jem. May bukid din kami, Sir Jem Gaming. Ayan. Sana all may bukid. Sana si DMJ, babahay mo, bahay. Di ko siya mapigilan, di ko siya na. Ayan, thank you Reno from Lori Pops. Yan, Mr. Masteller, mga Lalas, palablab naman ako. Ayan si Ping Vlog, binababa ni Nightbot. Mga Lalas, palablab din po ako sa mga binababa ni Nightbot. Yan yung binababa ni Ailinski. DMJ, nasaan na yung bahay mo, Lalabs? Oy, nasaan na ba si DMJ? DMJ, la. Hanapin ko ngayong bahay niya. Na. DMJ, nasa yan na yung bahay mo, Lalabs. So, hindi ko kasi makita.
nagrarambulan na yung mga litra. Nilmar, nasa na si Nilmar? Ailinski. Aileen Sweet Vlogger. Ilang tawag ko Ailinski. Aileen Sweet Vlogger, lablabin natin mga lalabs. Animo lovers, Dan from DMJ. Baba mo. Jing TV dating dikit sa main mo, nagtamsak na lang sa premiere at nagwatch ng short video mo. Ayan. Jing TV channel Dan po. Ayan Jing lalabs. Dan sa'yo si Aileen Sweet Vlogger. Pasuklaan na lang lalabs. Ayan, maraming tao dyan kay Aileen Sweet Vlogger. Huwag pumunta kayo dyan, lalo na sa kanyang mga premiere, ang dami-daming tao. Lori Pops Vlog Full Pop from Animo Lovers. Lori Pops Dan sa Animo Lovers. Sana DMJ yung bahay mo ba? Southern Leyte. Lori Pops. Salamat po Corazon Garden. Corazon. Parang kuras lang, walang corazon. Corazon talaga. DMJ, punta kay DMJ. Corazon ang babaeng. Host, I need to go now. Host, thank you so much. Host, I'll come back next. Sige lang lalabs, salamat. Mag-ingat ka palagi and God bless. Sige na lalabs, papasok ka na sa work. Ingat ka palagi dyan. Sige na lalabs, Animo Lovers, thank you. Dan dikit DMJ vlog pasukli. DMJ pasukli lalabs. Pasukli si Coras. Dan na si Coras sa'yo, DMJ. Salamat host, God bless. Ayan. Aileen Sweet Angel, Dan sa'yo with kalimbang ka na. From Jing TV, ayan, salamat. Salamat, lalabs, sa pagsukli. Umalis na si Rino. Umalis na si Rino. Salamat host, walang anuman lalabs, oy. Host, baba muna mi. Salamat po lahat guys, thank you for blessing me. Love shout out. Sige lang lalabs, alam ko naman may work ka. Sige mag-work ka na. Baba ko na lang yung bahay mo, sige na. Animo lover Dan. Treasure lalab, may love shout out Treasure. Salam host, walaikum salam. Treasure lalabs. Bakit mo binura yung message mo? Treasure. Tingnan natin yung bahay mo. Okay, delete your comment. Salam host. Ayan. Walaikum salam. Cooking with Zapia. Thank you. Thank you so much lalab sa palikes. Ayan. Colin Gail Tamsak. Colin, may love shout out. You have now moderator. Kabit kita, may love shout out. Kabit kita. Nasa bahay mo code DMJ. Yan na ba yung bahay mo? 839. DMJ Vlog. Ayan, main mo pala to lalabs. Angelica Talagtag, may love shout out. Ayan, Angelica, may jacket ka na lalabs. Salamat. Angelica Talagtag, big love shout out. Sir Jim nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Treasure, where are you now? DMJ, tinig kong nakadikit yung main ko sa'yo DMJ ha. Colin Gale, ayan. Thank you so much Colin Gale lalabs.
At tayong dikit DMJ. Dinner tayo mga guys. Biryani ha. Kalimbang ulos from Colin Gale. Sige lang lalag, thank you. Biryani. Biryani to lalabs. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. Angelica Talagtag Vlogs. Ayan lalabing natin. Si Angelica mga lalabs. Nandito ko sa bahay mo DMJ lalabs ha. DMJ. Ito bigyan kita ng 5 DMJ ha. Oras Dan. Sir Jim Gaming Dan po from Colin Gale. Ayan DMJ, 5 sa'yo lalabs, 5. Ito ko sa biryani mo. Hindi na ako magbakas. DMJ, ay pinapanood ko pa. Ito, dinner tayo. Colin Gale, ayan ang baba ng bahay. Colin Gale. Ayan, unang dikit sa'yo, alalabs. DMJ. Pangalawang dikit. Likes, ayan DMJ, pangalawang dikit lalabs. DMJ dan dikit from Lori Pops Vlog. DMJ, masuklian si Lori Pops. Dan na sa'yo lalabs. Salamat. Ayan Sir Jim old friend Dan from Cooking with Sapia. Cooking nagbaba ng kanyang bahay. Cooking. Pangatlong dikit lalabs. DMJ. Sana wag tong malagas. Morning live with music WH guys. Ayan. From DMJ. Kamu gapaminga sa Mantili, DJ Toles, Mobile Sounds. Pato Weekend DJ. DJ Collins Remix. Ayan, Chorus Garden nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Chorus mga lalabs. Ano ka na lalabs? Isa na lang 8:45. Yan si Chorus nagbaba ng bahay. Chorus. Ayan, DMJ, ano na ka na? 845. Si kabit kita yan, ano ba to? Ano ba to si kabit kita? Colin Gale. Si Aileen pala to. Si Aileen Sweet Vlogger pala si Colin Gale. Si Aileen Sweet Vlogger din pala siya. Dancing with the beat of PLD DJs.
kabit kita. Sino ba to? Si Kaaro ba pala to? Si kabit kita. Ay, ay. DMJ Vlog Dan from Kukngid Zapia. DMJ, thank you. Dan dikit Angelica Talagtag Vlogs, pasukli na lang si Koras. Yan mga lalabs. Angelica Talagtag lalabs. Dan nasayo si Koras Garden, pabalikan na lang. Sana ba yun si Angelica Talagtag? Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Pato Naked DJs. Yan kung sa piya nagbaba ng kanyang bahay. 4 million in the house. May love shoutout 4 million. Thank you so much 4 million. Thank you so much. Madam Mary Rose. Tamsak Dan. May love shoutout. Bakit walang ano to? Jacket. Madam Mary Rose Nation Tamsak Dan ma'am. Ba't walang jacket yan, Madam Mary Rose? Ay, yung ano pala yan, yung bago mo pala kasi yan. Madam Mary Rose, may love shout out. Ayan. Sir Jim Dan from DMJ Vlogs. Tawa tuloy si Madam Uy. Salamat sa pagpinos from Sir Jim Gaming. Ayan. Walang ano, bagong Mary Rose ha. Kaya pala bagong Mary Rose pala to. Kaya pala walang jacket. Fly high butterfly. Ang pagpunta ko sa bukid. Ayan. Ingat ka sa pagpunta sa bukid. Ano, Sir Jim, baka may ahas sa daanan. Sam Silahis Ninja, may love shout out Sam. Dikit na bagong Mary Rose. Sana all may bagong Mary Rose na. Ayan, salamat Madam Mary Rose. May bagong, ano ba yan? Pangalawang account mo. Ayan, Madam Mary Rose nagbaba ng bahay. Aha. Tawa tuloy siya. May premiere ka pala. Ayan. Samsakan natin yung premiere. Tuba. Ayan, Madam Mary Rose, may premiere pala siya mga lalabs. Second account, haha. Sana all may second account. RM Aaron, may love shout out. RM, may love shout out lalabs. Bakit kaya Madam Mary Rose yung iba? Yung ibang dinikitan tapos bakit nagpupula? Nakadikit naman na ako tapos pag chinik ko nagpula uli. Ba't kaya gano'n nagpupula? Alam ko dikit na ako yan tapos pag chinik pula. RM Aaron, may love shout out. Pero ikaw hindi ka nakapula. Yung iba lang ba nakapula? Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. Koras Garden Dan pasukli. And from Sam Hilahis. Kasi hindi legit ang account. Ganun ba yun? Ayan, Sir Jim Gaming. Lablabin po natin nakapin, mga lalabs.
Darna, Darno, Darno. Anong pitsa na ba ngayon? Patalastas tayo saglit. Tumayo ka, host. Hindi kasi pag tumayo ako, kalahati na lang makikita. Magiging akong manananggal. Ayan, OTW Sam Silahis from Coras. Ano ba to si Silahis? Si Sam Silahis. Ito ko sa bahay mo, Sam. Dikit ko na to sa'yo. Di ka makabuelo, host. Haha. Baka makabuelo. Yan, Luchito, binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Lori Pops. Ayan, nagbaba ng bahay si Lori Pops. Palablab po na kapin mga lalabs. Ayan, Sir Jim. Dikit ko to sa'yo lalabs, Sir Jim Gaming. Ayan, Lord Pops, nagbaba ng kanyang bay. Si Madam Meros pala meron tong meron siyang premiere. Patamsak na ako mga nalab sa premiere ni Madam Mary Rose. Ayan. Ayan, may premiere siya mga lalabs. Colin Gale. Ayan. Sam Silahis Ninja nagbaba ng bahay. Ayan. Kunin ko nga lang yung charger ko, wait lang. Charger ko dyan. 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 Sa gilid dito. Dyan. Dan dikit Sam Silahis from Coras. Ayan. Mag-charge lang tayo mga lalas. Nalubot na si host. Lori Pops Vlog dan Pulpak from Sam. Ayan. Yung pinapanood ko pa Sir Jem, yung bahay mo. Ayan, Mary Rose Nation dan po from Sir Jem Gaming. And Madam Mary Rose, dan sa'yo si Colin Gale. Pabalikan na lang, Madam. Salamat. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Cooking with Sapia, you are the next lalabs, okay? Chorus old friend dan please check from Cooking with Sapia. Thank you so much. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. Sir Jim, ayan. Ayan, meron kang harang, Sir Jim. Monica na nga, may harang ka na, ayan.
Sam Silahis Ninja nagbaba ng bahay. Sam Silahis, ayan. 10 million in the house, big love shout out. 10 million. Thank you so much, 10 million in the house. Thank you so much. Ayan, Sir Jim, may harang ka. Pinapanood ko pa yung harang mo. $10 million in the house, big love shout out. 10 million, thank you so much. Mubat man pala to. Cooking with Kuya Bay, Miguel Love shout out. Kuya Bay Vlog. Miguel Love shout out Kuya Bay Vlog. Gandang umaga. Yan, magandang umaga naman sa'yo. Thank you. May jacket ka na Kuya Bay. Cooking with Sophia, old friend too, from Coras Garden. Ayan. Mga nalagpatamsak naman po sa nakapin. Ano ba to? Ispong Food Mart, Korean Food Mukbang. Akala ko ba ano to? Madam Mary Rose. Yung premiere mo ba? Pa-Korean ka pa, Madam Moy. Nalbukiron, Miguel, shout out. Good morning, host. Tamsak agad. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak. Ang ganda ng bahay ni Madam Mary Rosso. Mayaman pala to si Madam eh. Sana all my ref. Madam Mary Rose. Sana all my ref. Pag may ice cream daw yung loob ng ref, mayaman. Ayan, sarap ng subo. Ilongga Hearthstone Dan from Mary Rose. Ayan. Sana all my ref. Dalawa yung ref mo. Punong-puno ata ng ice cream yan ah. Yan, dikit ko sa'yo, Madam Mary Rose. Dikit ko to sa'yo. Konching, ayan, nagbaba ng bahay. Konching. Konching, padikit please from Konching. Ayan. Dan sa nakapin full pack from Ann. Ayan, madam. Pasuklian na lang po si si Ann. Madam Mary Rose. Panay kain ka, Madam Mary Rose. Pero sexy ka pa rin. Madam, isang rape ko. Ayan, sarap. Naka-red lipstick. Wow. Mayaman pala to si Madam Mary Rose eh. Nagsukli ako. Nagsukli. Sana all my ref. Kasi yung sa amin, sabi, sa probinsya, pag may ref ka at meron kang ice cream sa ref, ibig sabihin mayaman ka. Kung may ref ka, wala kang ice cream, wala. Mahirap ka. Oh. Ada. Hahaha. Oh. Tawa tuloy si Madam yan. 5 minutes. Love. Akala ko Madam Meros kanina yung alam ko may premiere ka. Saan na ba yun? Natamsakan ko nga yun eh.
Ang galing mo pala, Madam Mary Rose, sumayaw oh. Nagtitiktok ka pala. Ayan, ang sexy pala. Galing. Galing mong sumayaw. Madam Mary Rose. Sir Jim Gaming, nagbaba ng bahay. Paturo nga, Madam Mary Rose, sa mga step mo. Sam Hilahis, nagbaba ng bahay. Ayan. Sam Hilahis, nagbaba ng bahay. Maratulog ka na, magsasayang lang yan eh. Sam Hilahis Ninja, ayan, nagbaba ng bahay. Sam Hilahis Dan, from Mary Rose, ayan. Chorus Garden, nagbaba ng bahay. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. Sir Jim Gaming Dan, from Mary Rose Nation, ayan. Tulog ka na oh, hindi ka na makakapagkape niyan. Mga nalang sweet lang, magtitimpla lang ako ng kape ah. Babalik po ako. Timpla lang siyos ng kape. Kape lang tayo, kape. Para hindi makatulog. Magkape lang, timpla lang ng kape. This is General Mobile Sound. Ay ay ay, uinday. Ay ay ay, pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige paghinapay. Tanawa si undoy, sige lang suroy-suroy. Sa kalsada, iyang mata pagkisipatan. Sa mga chicks nga mubutay og palda, halos makita na ang lubot ug tutok sa paa. Ay ay ay, uinday. Ay ay ay, pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige paghinapay. Awa si undoy, nagkuyay ng suri-suroy. Sa kapti sa iyang mata, dulce ay iyang tirada. Idunggon mo salto, bisag layo ra kaayo. Tungod sa radio, ang number one na style. Montilla Mobile Sound. Ay ay ay, uinday. Ay ay ay, pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Maki-party na kasama ang General Mobile Sound. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan.
Paru-Paru-G. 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 Mga lalabs. Ayan, nagtimpla lang ako nag-iimpla ako ng tubig. Umuwi na pala yung tao. Init lang ako ng tubig. Mag-green tea na lang ako. Butterfly. Ayan, 8 million in the house. Miguel, shout out. Hello, good morning. We have a blessed day, host. Ayan, Freddy Avenue. Miguel, shout out, Freddy. Paru-Paru-G. Anthony, Sir Anthony, Miguel, shout out. Sir Coras, nandito ka pa ba, Coras? Coras Garden, nandito pa ba si Coras? Hi, butterfly. Butterfly. Paru-Paru-G. In Freddy Avenue nang baba ng kanyang bahay. Thumbs up diyan. Salamat lalabs Freddy sa pag-thumbs up. Salamat. Ayan, Freddy Avenue dan pulpak from Sam Silahis Ninja. Ayan. Sir Jim nagbaba ng kanyang bahay. Coras, nandito ka pa ba, Coras? Magbaba ka ng bahay, Coras? Nandito pa ba si Coras? Some reflection. Miguel Love shout at Lori Pops Vlog is done watching for read on boat. Ayan. Post pa view from Some reflection. Ito ko sa bahay mo, Sam. Ano ba yan? Sam's reflection. Southern Leyte. Sige, Coras, ikaw na sunod ko, Coras. Lori Pops nang baba ng bahay. Lori Pops. Syada, daming harang, oy. Ayan, Eric Lalab. Miguel Love shout out, Eric. Ito ko sa bahay mo, Family Camp Riverside. Some reflection. Yan si Coras Garden, lablabin natin mga lalab. Coras Garden, nakapin. Yan, may harang pa to si si Some Reflection. Eric Miguel, shout out Eric. Ayan, nagbawa ng bahay si Eric. Lablabin natin si Eric mga lalabs. Eric Garcia. Southern Leyte. Lori Pops Vlog sis, punta ka LS ko 8 PM, ayuda kita kung gusto mo. Ayan. Ayan, Lori Pops, kalimbangin mo yan si Mary Rose Nation. Wong Odi Vlog, Miguel Love shout out. Ayan na si Rubin. Jan Wilfred, Miguel Love shout out. Jan Wilfred. Napunta ako sa ibang list. Ano ba yung binasa ko? Ano ba yung binasa ko? Hindi na pala sa akin yun. Madam Mary Rose nagbaba ng bahay. Ayan, Leah Sagitno. Miguel Love shout out. Coras Garden, Freddy Avenue, Sir Jim Gaming. Sino ba to? Si Rostom.
Dan dikit Freddy Avenue, pasok na lang from Coras Garden. Ayan. Pinoy Mix Vlog, Miguel Absyog, Ailinski Vlog, dan Tamsak po, Pinoy Mix Vlog. Ayan, may jacket ka na po, Pinoy Mix Vlog, Miguel Ab shout out. Southern Lake Mix DJ. Yan, thank you so much host, and thank you so much sa full pack na ayuda guys. From Freddy Avenue. Alis ka na ba? Pinoy Mix. Ayan, 8 million daw sa mga shout out. Some reflection. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Pinoy Mix Vlogs. Hindi ko ako nakadikit ako sa'yo. Southern Lake Mix DJ. Marco Agustin, Miguel Ab shoutout po, gandang umaga. Ayan. Miguel Ab shoutout Marco Lalabs, magandang umaga. G, paro G. Paro G. Ayan, si Madam Mary Rose nagbaba po ng kanyang bahay. Yan, 7 million daw sa Miguel Ab shoutout, 7 million. Pinoy Mix din kung nakadikit ako. Dati pala tayong dikit, Madam Pinoy Mix. Tamang relax lang sa Ternate Beach. Ayan. O, ganda. Ayan, Eric Garcia nagbaba ng bahay. Mary Rose Nation, hello po. From Pinoy Mix Vlog. Basta Southern Lake Mix DJs. Makasayaw jud ka. Ayan, si Coras Garden nakapin, mga lalabin po natin si Coras. Pinoy Mix Vlog, hello from Mary Rose. It's Kim TV, Happy Star, Miguel Ab shout out. It's Kim TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Coras Garden, Tamsak po from Marco Agustin, ayan. Mary Rose Nation, Mami A po ito, Mami A, ayan. Magkakilala kayo. Ingkit na pala to lahat. Mami Miguel Ab shout out, love you. Ayan. Para Mary Rose, meron ka palang mami. Madam Mary Rose. Nandiyan pala yung mami mo. Sana all. Mary Rose Nation, Gilito family po. Ayan. Parang Pinoy Mix Vlog. Ayan, magkakilala pala kayo. Dito ko sa bahay mo, Madam Pinoy Mix Vlog. Namang relax sa Ternate. Pinoy Mix, I'm already connected, my friend. Ayan. From Eric Garcia. Eric Garcia, opo TY from Pinoy Mix.
Lori Pops Vlog dan po from Marco Agustin. Ayan. Lori Pops Lalabs. Pasuklian na lang si Marco Lalabs. Dan na sa'yo si Marco, thank you. Gilito family, mami, kumusta? From Mary Rose Nation. Ayan. Yan, Pinoy Mix, meron pang harang. Sir Jim Gaming, ayan, nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Tones. Harang is good. Chorus Garden may bakas na. From Freddy Avenue. Ayan, Chorus Garden dan si Freddy Avenue Lalabs. Pasuklian na lang, thank you. Nagit na pala. Ayan, girly to family, patamsak po premier mo LS ko tonight. Ayan. Mobile Sounds. Ayan, Eric Garcia nagbaba ng bahay, Eric. Marco Agustin tamsak at watching na from Chorus Garden. Bro Ayman, mega love shout out. Tamsak, beautiful. Ayan. Ayan, mega love shout out. Bro Ayman Lalabs. Isay Bananya. Isay Bananya. Mega love shout out. Tamsak Puhos. Isay, mega love shout out. Ayan, meron ka ng jacket po Lalab Isay Bananya. Mega love shout out. Ayan, salamat. Dan Dikit Pinoy Mix Vlog from Chorus Garden. Ayan. Bro Ayman, mga lalas nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Bro Ayman. Ayan. Nagbaba po ng bahay, Bro Ayman. Bakit nag-ikot-ikot? Isay Bananya. Ayan, nagbaba ng bahay. Salamat po. Salamat din po, Lalabs. Alam ko dikit na tayo sa main. Sa main ko. 697. Ngayon ko ako nakadikit ako. Samira Lala, mega love shout out. Samira. Mega love shout out, Samira. Ay, andito pa ba si ano? Cooking with Sapia is still here. Cooking with Sapia. Nandito ka pa ba, Cooking? Cooking with Sapia is still here. Yan, isa iba nang dati pala tayong dikit. Hi there sis, how are you? Yung kape mo. Dati akong dikit sa'yo. Manuel Pasos, Buwanoy, Tingalab shout out. Freddy Avenue ng baba ng kanyang bahay. Manuel Pasos, ayan, harang po. Salamat sa paharang. Isay Lalabs, 697 ka pa lang pala. Montilla Mobile Sounds. Ready na sa bahay mo ako, Freddy Avenue. Ayan, 110. Freddy Avenue.
Mary Rose Nation dan Tamsak po from Pinoy Mix Vlog. Lia Sagitnon. Ayan. Mike Manuel Pasos. Everyone, you connect to everyone. Lia. Napulwatch ko pala to, Freddy. This is the mix of DJ Dollets. Ayan, Pinoy Mix Vlog nagbawa ng bahay. Eric Garcia nagbawa ng bahay. Eric Garcia, ayan bro, Ayman Live TV. Ayan, Chilito Family, Mami thank you. Ayan. Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Lia sa gitno nagbaba ng bahay. Ayan. Ryan Antulihaw, Tamsak na madam. Ryan Lalamig na shout out. Ayan, chorus na sa bahay mo pa ako. Ito, dikit ko to sa'yo. Southern Lady Mix DJ Silent live stream. Ayan, date ko na to sa'yo, Cora. DMJ Vlog, Dan from Pinoy Mix Vlog. Manuel Paz nagbaba ng bahay. Boss Pinoy, good morning. Ayan. Boy Pinos, Pinoy. Marco Agustin, ayan. Dan from Pinoy Mix Vlog. Ayan, chorus, dikit ko na to sa'yo, chorus. Nandito pa ba si Cooking with Sapia? Wala na. Cooking with Sapia, nandito ka pa ba? Freddy Avenue, nandito ka? Freddy Avenue. Freddy Avenue. Miguel, shout out to all of you guys. Freddy Avenue, nandito ka ba, Freddy? Freddy Avenue, nandito pa ba? Wala na si Freddy. Baba ka ng bahay. Baba ng bahay, Freddy, baba. Magbaba ka ng bahay. 11 million daw, Miguel Love shout out 11. Ayan, baby pa yung bahay niya, mga lalabs. Ayan si Freddy, baby pa. Manuel Pasos, ayan, nagbaba ng bahay. Punching nagbaba ng bahay. And Ryan Antulihaw. Antulihaw. Ayan, malaki na rin pala yung bahay ni Ryan. Sana all 4K. It's Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Ayan. Inom tayo ng green tea, mga lalabs. Dating dikit boss Freddy. Inom tayo ng green tea. Pinay Shopping, Dijoy Miguel Love shout out. Dijoy, ayan. Ay Madam Mary Rose from Ryan Antulihaw. Inom tayo ng green tea. Sarap. Nakakabuhay ng dugo. Ayan, 12 million daw si Miguel Love shout out. Freddy, ano nangyari sa'yo, Freddy? Ayan. Lablabin po natin ng kapin, mga lalas. Ryan Antulihaw. Sir Miguel Love shout out from Madam Mary Rose. Ayan. Ayan, Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Thank you so much, guys. Aasahan nyo I'm return the pleasure. Ayan. Mary Rose nagbaba ng bahay. Ayan. Eric Garcia, dating dikit na Madam Mary Rose from Ryan. Ayan, Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Manuel. Lalabin natin si Manuel, mga lalabs.
Ayan, Ryan, nagbaba ng bahay, Ryan. Parang lahat nito nakadikit sa'yo, ano ah. Ready. Sorry. Southern Leyte. Basta Southern Leyte Mix DJs, makasayaw jud ka. Yan sa bahay mo ako, Freddy. Ito pala di pa nakadikit sa'yo. Pinoy Mix Vlog Tamsak, dating dikit po from Marco Agustin. Ayan. Ryan Antolihauser, dating dikit tayo from Mary Rose. Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay. LTC Diamond Tin Cup Pamil Harang. Ayan. LTC Miguel, shout out. Ayan, LTC Diamond Miguel, shout out. May jacket ka na po. Salamat sa paharang, lalabs. Salamat. Coras Garden, nagbaba ng bahay. Coras. Ayan. Dan dikit Ryan Antolihaw, pasukli. Ayan. Ayan, Ryan. Ryan, pasuklian po si Coras. Dan po sa'yo. Ayan. Patamsa po upcoming live stream. Lapagan, dikitan, more ayuda. From Mirrors Nation. Ayan. Manuel Pasos, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Freddy, dikit ko na to sa'yo. Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Manuel, ayan. LTC Diamond, ayan, nagbaba ng bahay. LTC, tingnan sa LTC, sino ba to? Ah, si Lay pala to, oy. LTC Diamond, ayan, nagbaba ng bahay. Salamat, host. Ayan, 140, 115 ka na, ano. Ready Avenue, nasa bahay mo ako. Ryan Antolihaw, tamsak po. Ayan, from Marco Agustin. Mga nalas, palablab din po ako sa aking mga member, binababa po ni Nightbot. Ayan. Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. LTC Diamond. Ayan, Manuel OTW. Pinoy Dan from DMJ Vlogs. LTC Diamond, nagbaba ng bahay. Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Yan, 10 million daw sa mga love shoutout. It is Kim Happy Star, nagbaba ng bahay. Mga nalas palablab naman po sa nakapin. Ilan na ba yun? Yan, dumikita ko sa'yo ng dalawa, Freddy. 15 ka na. Ito si Manuel Pasos, baby rin yung bahay nito. Ayan, palablab po nakapin mga lalas. Baby rin yung bahay niya, baby. Ayan, nasa bahay mo ako, Manuel Pasos. I give you extra banana, Manuel Pasos. Palablab po ng kapin mga lalabs. Ayan, Lori Pops, ng baba ng bahay. Lori Pops. Ayan po si Lori Pops, mga lasablabin natin. Baby rin yung kanyang bahay. Palablab po ng kapin mga lalabs. In Manuel Pasos, I'm here in your house.
Manuel Pasos. Freddy Abinyo Dan from DMJ. Ayan. Freddy Lalas, pasok lang si DMJ. 185 na siya si si Manuel Pasos. In 190 na si Manuel. Umpin naman tayo ng iba. Kamu gapamina sa Mantili. DJ Toles. Mobile Sound. Mobile Sounds. Nandyan ka pa ba, Pinoy Mix? Wala na? Marco, nandito ka pa ba, Marco? Ayan si Marco. Ayan, Marco TW from LTC. Ayan. Salamat tos from Marco Agustin ng anuman lalang. Ayan. LTC Diamond. Ayan, dan na sa'yo si Pinoy Mix. Pasuklaan na lang lalab LTC, Pinoy Mix, si Pinoy Mix. Ayan. Laki ng bahay niya ni LTC. Dancing with the beat of BLD DJs. Dating dikit Moonlight Channel from LTC. Ayan. DJ Toles Remix. Dito ko sa bahay mo, Moonlight, Marco. Ayan, nasa bahay mo ko PPM. Kalas already done. Manuel. Kinain yung banana mo. Basta disco sa barangay Montilla Mobile Sounds. Pato Naked DJs. Mga nalas, palablab naman po ako sa binababa kong bahay and Bloody Coder. Palablab naman ako, mga lalabs. Ayan si Bloody. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Palablab naman ako, mga nalab, sa binababa ko pong bahay. Salamat. Ayan, Bloody Coder po and Laniski Vlog. Drink now, Freddy Avenue 116 po sa'yo, Dan from Pinoy Mix. Ayan. Manuel Dan from DMJ Vlogs.
Ayan, Manuel, kindly return to DMJ Lalabs. Thank you. Manuel Pasos, kindly return to DMJ. Ayan. Dan Marco Agustin, ayan, from Lori Pops. Marco, pasuklian na lang, Marco. Si Lori Pops, dan na sa'yo, Marco, salamat. Tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Dan Paul Pinoy from LTC. Marco Agustin, pasuklian na lang si Lori Pops Lalas. Dan na sa'yo, salamat. Basta Southern Later Mix DJs, makasayaw jud ka. DMJ Vlogs, dan 845 po sa'yo from Pinoy Mix. Ayan. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Brief check. Tuba, tuba, sige tuba. Manuel Pasos, dan from Lisa Gitnon. Ayan. Manuel Pasos, Marco Agustin, Prede Avenue. Drink now, Ayan, pasuklan na lang si Lia, mga lalabs. Dan na daw sa inyo. Tingnan nyo na kung may bakas. drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, shot tag tuba, oh. Nadikit na ako kanina kay Lori Pops Vlog. Okay, Lori Pops, dan na pala sa'yo si Marco. Dan na sa nakadikit na po. Ayan. From Prede Avenue. DJ Tolets Remix. Sayaw ta, lumit sila. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Maglabin po natin si Samira, mga lalabs. Ayan, how are you there, sis? I am good, Samira. How about you? Ayan. Pinoy Mix, sila na ba yung bahay ni Pinoy Mix? Ayan, palablab mga lalab, Eric Garcia, nakapin, palablab po. Eric Garcia. Ayan, 6 million in downs, Miglab shoutout, 6 million. Samira, nagbabanaw, salamat po. Sa lang anuman po, Marco Agustin, salamat din. Ayan. Bloody Dan from DMJ Vlogs. Ayan, salamat na lab sa pagdikit kay Bloody. Hindi ako muna magsukli sa'yo, ha. DMJ, magbakas ka dyan. Magsukli yan sa'yo, member ko yan, lalabs. Sige, DMJ, ako sukli. Comment sukli agad. Ayan, from JM Vlog. Ayan, mga natapablabin natin si JM Vlog. Maraming tao dyan, mga lalabs. JM Vlog. Si Sir GM.
Ayan, Eric Garcia. New visit plus 3 sub from JM Vlog. Ayan mga lalabs, nalabin natin si JM Vlog. Nag-elish yun mga lalabs. Okay lang sis Pinoy. Ayan, from LTC. Ay, namatay ang bot. Namatay. Ano ba yung bahay ni ano? Yan DMG, suglang kita DMG sa pagdikit mo kay ano, kay Bloody. Dito ko sa bahay mo. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Ayan, it's Kim nagbaba ng bahay. Korean my friend. Pinoy Mix nagbaba ng bahay. I give you extra banana, Eric. Eric dan Tamsak. Get ready to party together with Southern Leyte Mix DJs. Nandyan si Pinoy Mix. Isay pala si Isay. Tumata kay Pinoy Mix. Tapos muna tayo kay Isay. Dan sa nakapin, Eric Garcia kindly return to Isay. So nasunod niya ni Isay pagkatapos kay Pinoy Mix. Eric Garcia dikit dan host. Ayan. Eric Garcia kindly return to Pretty Lalals and Isay Bananya. DMJ Vlog, I'm already connected my friend. Ayan. From Eric. Also return to Isay, Lalabs, and DMJ, and also Lori Pops. Ayan. And Pinoy Mix Vlog, nasa bahay mo po ako, Pinoy Mix. Dati man tayong dikit sa main ko. Ang dikit ko to sa'yo. Tamang relax. Pangatlong dikit ko na pala to sa'yo. Pinoy Mix dikit dan host. Parang Pretty Avenue. Ayan. Ayan, Marco Agustin Dan from Pinoy Mix Vlog. Pretty Avenue Dan from Pinoy Mix. Ayan, Pretty, pasok yan si Pinoy Mix. Dan dikit po Pinoy Mix Vlog from Isay Bananya. Ayan. Pinoy Mix, pasok lang na lang si Isay Pula Labs.
Freddy Avenue dan full package from Eric. Ayan. LTC, nagbaba ng buy LTC. Bunson Mobile Sound. Ito panglimang dikit ko na nga to sa'yo, madam. Pink Vlog dikit dan host from Freddy Avenue. Salamat na loves Freddy sa pagdikit kay Pink Vlog. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. GM Vlog dan from DMJ. Ayan, salamat na loves. Suklian ka niyan, DMJ. Nagbakas ka ba doon? Isay baba ka ng bay, Isay. Isay ba na niya bababahay? Isay baba ka ng bay, Isay. Ayan, nagbaba ng bahay. Love, love, love. Dito ko sa bahay mo, Isay. May premiere ka pala. Bigyan kita ng 5, Isay, ha. Sa nakapin mga nanas, may premiere patamsak naman. Yan palablab po nakapin mga lalabs. May premiere siya, may premiere. Hindi na ako magbakas, Isay. Itamsak ko na lang sa ano mo, ha. Sa premiere mo. Type watching. Yan, Ninang Lo. May ganap shoutout po, Ninang Lo. Yan si Ninang Lo. Lablabin natin yan, mga lalabs. Maraming tao dyan kay Ninang Lo. Salamat po, Pinoy Mix Vlog. Unang dikit yun sa'yo, Isay. EMS Boys, the best. Ayan si Ninang Lo. Lablabin natin, mga lalabs. Pangalawang dikit, Isay. Come on, let's do it, let's do it. Put your hands in the air, put your hands in the air. Isay Tamsak Dan, LTC Diamond. Ayan, nagbaba ng bahay. Pati double sa nakapin. From LTC. DJRR Remix. Lisa G, Miguel Love shoutout lalab. Lisa G. Ayan, salamat Lisa G, Miguel Love shoutout. Come on, let's do it, let's do it. Isay Bananya dan full package from Eric. Ayan. Kusina ni Maels. Lalab, Miguel Love shoutout. Kusina ni Maels. Marutulog ka na. General Mobile Sound. Ayan, Isay dan ako ng 5 sa'yo, lalabs. Lisa G Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Kusina ni Miles, Miguel Love shoutout. Luhu Vlog, all bell sa'yo. Ayan. Ninang Lo, dan na sa'yo si Isay. Ayan. Sige lang, suroy-suroy Salamat host. Talang ano man lalabs, oy. Sa mga chicks nga
Mix, mega love shout out. Ayan, Pinoy Mix. Mega love shout out, lalabs raw. Sunod natin si Ninang Lo. Ayaw pagmahay sa mga lalaki nga sige pang inapay. Awa si Unggoy, nagkuyay ng suri-suroy. Sa kapti sayang mata, dulce ay ang tirada. Tamsak Dan Tia lalab, mega love shout out. Dan Tia. Lalabs Dan Tia, mega love shout out. Freddy House po. Ayan. Freddy Avenue house mo daw. Baba mo lalabs. Freddy Avenue bababahay. Ayan. Dan Tia Valdez Dan from Pinoy Mix. Asay Banana. Bananya tamsak sa premiere. Ayan. Lam Lori Pops Blanc. Mobile sound. Yan sa bahay mo po ako Leche yung. DJ RR Remix. Ayan, LTC Diamond nagbaba ng bahay. Lori Pops Vlog Dan from Pinoy Mix. Salamat sa pagpinhost. Walang ka naman. Ito ko sa bahay mo LTC. Nood muna ng Pinkies. Matulog ka na ba, kusina lalas? Kusina ni Maels. Ay ay ay. Nood muna siya ng Pinkies bago siya matulog. Ayan si Eric nagbaba ng bahay. Eric Jing TV channel Dan. Hindi po, nood muna. Ayan, Mary Rose Nation Hamon. Tamsak Dan sis. Madam Mary Rose, jagitan natin yan. Ayan, kala ko natulog ka na. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Pinoy Mix dating dikit. Ayan, dating dikit madam. Ayan, salamat Madam Mary Rose. Ginakitan ko. Ayan, kusina ni Maels lalabs. Panay tawa-tawa ka dyan. RR Remix. Ayan, bakit wala pang may ginakitan ko na yan? Bakit wala pa yan jacket? Ayan, may jacket na yan Madam Mary Rose. Bababahay Freddy. Freddy Avenue pa. Baba ng bahay po. From LTC Diamond. Ayan. Wala, bakit napinyon? Napindot ko pala mali. Ba't binaba ko sa LTC? Di pa ako tapos. Oh my God. Nasaan na ba yung bahay niya? Napindot ko lang yon. Nawala. This is the mix of DJ Dones. Akala ko nalagyan ko ng jacket. Napindot. Ayan, dito na pa ako sa bahay ng LTC. Basta Southern Lake Mix DJs makasayaw ka. Yan, kusina ni Maels. Fully watch po sa nakapinhost. Dikit na rin. Ayan. LTC. Masuklian po si Isay. Dan sa'yo lalab, salamat. Ninang Lo. Andito pa ba si Ninang Lo? Ninang Lo, nandito ka pa ba Ninang Lo? LTC Diamond Full Dikit. Palam Lori Pops. Ayan. Ayan, Leche yung 10. Dan po si Lori Pops. Masuklian na lang Eric Garcia, dating dikit. Ayan, from Pinoy Mix. Pakidikit po dito from Pinoy Mix.
Dan Paul Freddy, ayan. Salamat. Ninang Lo, umalis sa sinina. Kusina ni Miles, baba ka ng bahay mo, lalabs. Ayaw mo. Pinoy Mix Dan, request mo po. Ayan. Salamat Mary Rose Nation Hamon, hihihi. Jilito Family Mami, ayudahan po kita 10 banana. Maya po, ayan. Freddy Avenue nagbaba ng bahay. Pinoy Mix Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Pinoy Mix Dan sa nakapin. Freddy Avenue, salamat po. Lisa G, yung bahay mo nasan? Nasa na si Dantea? Dantea, kusina ni Miles, mo ba kayo ng bahay mga lalams? Si Lisa G pala, may premiere. Ayan Lisa G, ikaw sunod lalabs ha. Si Miles muna tayo. Lisa G, huwag kang umalis lalabs. Ayan Lisa G, mamaya maya lalas. Pakatapos kay kusina. Namsakan na kita. Lisa G, huwag kang umalis lalaba. Ayan, Mary Rose Nation Hamon. Ayan, nagbaba ng bahay. The Amazing List Dan from the MJ. Lalab, salamat. Nag-LS din yan si Amazing List. Maya maya mag-LS na yan. Yan Lisa G, nasa bahay mo ako. Tamsakan ko na to lalabs. Kusina ni Miles Dan, tamsak po. Ayan. Kusina ni Miles, may premier kalalas. Ayan, kusina, nasa bahay mo na ako. Dan sa nakapin. Ayan, tamsak dan Madam, I'm Mary Rose Hamod. Ayan, Madam Mary Rose, dan si Serena sa'yo. Tamkis Pinoy. Ayan. Lisa G, nagbawa ng bahay. Lisa G. Ikaw sunod dyan, Lisa G, ha? Kay kusina ni Miles. Bigyan kita 5 kusina, ha? Ito ko sa bahay mo kusina. Leong Chiyong Pulpak dan from Dantia Valdez. Ako si Rina sa Sapa. Si Rina sa Sapa. Si Rina sa Sapa. Kusina ni Miles Dan sa premiere mo from Isay. Ayan. Harang, salamat po Madam LTC sa Harang. Oo naman lang, salamat sa ayuda, ha. Natawa ka pa. Dantia Valdez TV, padikit please from Pinoy Mix. Ayan. Dantia lalas pasuklian si Pinoy Mix. Lisa G Vlog OTW. Ayan. LTC Diamond pasukli from Dantia. Ayan. Upcoming live.
Dragon Gaming back. Samira, nagbaba ng bahay. Samira, ayan. Unimix Vlog Sukli, salamat. Ayan. Napindot ko pa kasi kusina, may harang, oy. Naharang ako. This is the mix of DJ Donuts. Butterfly. Ayan ko siya ni Miles. Tamsak. Hindi na ako magbakas. Dan sa nakapin. Ayan. Yan, salamat Lalas. Kusina ni Miles, pasuklian si Lisa G. Dan sa'yo Lalas. Kamaingay din, nasa labas naman yun. Na naman pasok yan eh. Minimix vlog dan ulit po with bakas. Ayan. Yan, gumuhit ka na ano, kusina. Gumuhit siya. OTW Dantia. Ayan. Ikaw na susunod, Lisa G, huwag kang malis. Tapos na ako kay ano, kay kusina. Ayan, kusina dan na 5. Kusina ni Miles, Tamsak, Premier, Plum, Lori, Pops. Guys, check nyo, may bakas ako sa inyo. Ayan. Lisa G, nasa na yung Premier mo? Ito na ba yun? Chapsoy, my own version. Ayan. Ayan yung nakapin po, may Premier, mga lalabs. Dito ko sa bahay mo, Lisa G. May tamsak na pala ako dito. Pulpak sa inyo mga lalas, from kusina ni Miles. Ayan. Dan na po sa member mong si Ping Vlog. Isay lalab, salamat. Salamat, Isay. Ayan, Lisa G, 5 sa'yo lalabs, 5. Eric Garcia ng baba ng bahay. Eric. Ayan. May harang na agad, Lisa G. May harang ka na. I-26. Dan Paul Dantia from LTC. Dantia, ikaw sunod niyan. Mag-LS na atayan siya. Harang uli. Ayan, Lisa G, nasa bahay mo ako lalabs. Biyan kita 5. Dan sa nakapin from Isay. Pinkies. Ayan, kusina ni Mail, salamat. Pinkies ba? Ayan. HS Kim. Ayan, nagba ng bahay. HS Kim. Salamat, host. Hindi na ako magbakas, Lisa.
Pero binakas ko naman yung main ko dyan, haha. Nang dikit sa'yo. Thank you. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng bye, Eric. Kusina ni Miles Dikit Danhos from Freddy Avenue. Ayan. Kusina ni Miles, pasuklian na lang po si Freddy Aguilar. Si Freddy Avenue, dan na sa'yo. Thank you. Ayan. Samira nagbaba ng bahay. Ayan si Freddy nagbaba ng bahay. Lisa G. Vlog Dan from Lori Pops. Patamsak sa premiere, salamat. May premiere ka pala, hindi mo binaba siya kanina. Iba yung binaba mo. Yan LTC, tamsakan ko na to. Di mo to binaba kanina eh. Pulpak Freddy from Kusina. Ayan. Pangalawang dikit Lisa. Isay tamsak from Lisa G. Ayan. Lisa Dan from DMJ. Ayan, Lisa, pasuklan si DMJ. Dan na sa'yo, lalabs. Lisa, pasuklan si Freddy and DMJ. Dan na sa'yo. Yan, Lisa G 300. Ilan na ba to? 33. Gawin na natin tong 35. Dalawa na lang. Dalawa na lang sa nakapin, mga lalabs. Lori Pops Tamsak. Ayan, from Lisa G. Di ko siya napigilan, di ko siya napigilan.
Harang holang hos. Ayan. 35 ka na ano, Lisa? Ayuda ko to sa inyo mga lalabs. Hindi ko na ibabakas. Ayan. Sige, salamat. Nandito pa ba si ano? Si Dantea? Nandiyan pala si ano? HS Kim. Nandito si HS Kim. Samira. Tayo kay Samira. Harang lang ho. Salamat. Ayan. Salamat sa parang ayuda ko to sa inyo, sabi ni Maels. Ayan. Malamig na pala yung iniinom kong tea. Ready tamsak from Lisa G Vlog. Ayan. Ready lalabdan na si Lisa G. Maels Vlog dan from Pinoy Mix Vlog. Ayan. Siya mapigilan, di ko siya mapigilan, di ko siya. Pwede Avenue DMJ Vlog kusina ni Maels Dan from Lia sa Gitnon. Mga dalas, tingnan nyo kung may bakas si Lia, saka nyo suklian pag may bakas talaga siya. Alpa, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, drink now, igit everywhere. Yes, si Rostom po siya, Pinoy Mix. Good morning, Miss Bulong, Mikasha, Migalab shout out. Lalab Mikasha, nasa work ka? Ay. G quick, Migalab shout out. Hagdan, gusto mo bang umakyat? Kakanta ka ba? Mikasha, huwag ka mag-joke. Kakanta ka ba? Ha? Wait lang, ihilang ako pagbalik ko. Papataasin kita, wait. Huwag ka mag-joke, ha? Huwag na mag-CP kasi CPR ka lang. Mag-CR lang, wait. Bakit ma-CPR? Kakanta ka ba? Hoy. Ma-CPR, kakanta ka. Pag may kumanta ba masi-CPR? Lia sa Gitnon. Ayan, why not? Nakapindan from J Quick. Ayan. Pinoy Mix Vlog ng baba ng bahay. Albero Martin, Tamsak Halls. Ayan, Migalab shout out Albero. Albero Lalabs. DMG dating likit Lisa G ng baba ng bahay. Ayan. Yung mga sungko naman sharing lahat, hihi. Ayan.
Hindi ba yun nakaka-CPR? Meron kasi akong CPR na isa. Nakared talaga siya. Paano kaya magpaakyat yan? Gusto mo bang umakyat? Hindi nagjo-joke lang yan si Mikasha. Di naman umaakyat yan. Mas pwede pa for to 1K, salamat. Sige lang Lalas, magbaba ka ng bahay mo dyan. Mute mo lang, host. I-mute ko lang. Hindi na kasi madami na kasi akong na CPR eh. Hindi ko siya ma-mute. Inaano ko lang siya. Private. Samira Gardindan po. Ayan. Meron akong mga CPR naka-silent. Naka-private pala. Kasi hindi siya ma-mute. Lori Pops Vlog nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Ayan. Sige, wag na. Takot ka eh. Takot nga ako eh. Dalawa na kasi yung na CPR ko ba. Private. Pinoy Mix Dan. Sino yung may road to 1K? Albero. Ipin na lang kita Mikasha pagkatapos ni Albero. Kalimbang all quick. Ayan. Upcoming live Dantia Lalads. Kanina tinatawag kita na wala ka. Pagkatapos ni ni Albero. Sabay mo ako Albero. Ayan. Ayan, nandito ko Bless Channel. Ayan, Mikasha kung sin Miguel Love shout out loads from RM Aron. Lori Pops Dan from G Quick. Dito ko sa bahay mo Albero. Tulog na ako lang. Salamat sa ayuda mo. Sige, matulog ka na. Good night. Good night na Maels. Samira Dan from DMJ Vlogs. Ayan. Samira sending may package dan from Freddy. Ayan. Kamu gapaminga sa Mantili DJ Tolet Mobile Sounds. Pato, Weekend DJ Tolets Remix.
Dan sa nakapin, ayan, Albero, pasuklian na lang si Lisa. Dan na si Lisa sa'yo, Albero. Nakapin dan from G Quick Quick. Ayan. G Quick Quick. Pasok lang si G Quick Quick. Nakapin. Bless si Bless. Nakapindan, Bless, pasuklian na lang si Albero. Si G Quick Quick. Dancing with the beat of PLD DJs. Ayan, Albero ng baba ng bahay. Samira ng Dan. DJ Dollars Remix. Lisa G. Ayan, ang baba ng bahay. Maraming salamat, host. Walang anuman. Ayan. Parang is good, host. From Freddy Avenue. Bakit? Yan, gumuhit ka na, 110 ka na. Bless. Ayan, Lisa GOTW. Magdilia Mobile Sounds. Pato Lated DJs. Dantia, nandito ka pa ba, Dantia? Dantia, nandito pa ba si Dantia? Pulwats ko'y nakapindikit na rin. Ayan. Ayan, Bless, pasuklian na lang si si Isay. Mga nalapatamsak po sa nakapin. For 35 minutes na lang mag-start na yung LS niya. Alberto Martini, dan sa'yo. Ayan, from Lori Pops. Alberto Martini. Nandiyan ba si Alberto? Si Alberto Martini. Si si Bless. Nakapindan tamsak from G Quick Quick. Ayan. It's me, Jim. Palike guys sa aking upcoming premiere. Sige, it's me, Jim. Ikaw sunod kay Dantia. Alis naman na yan. Kasi mag-alis na yan. Gets me, Jim. Ikaw sunod kay Dantia, lalabs, ha? Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Si G Quick Quick pa pala. Dan Lisa G from Albero. Ayan. Dantias Dan, Dantis Dan from DMJ Blanc. Ayan. It's me, Jim.
Nasabay mo ako ano, G quick quick. Ito, halik intro. Tuba tuba drink now, bigit everywhere. Tuba tuba drink now, bigit everywhere. Tuba tuba shot tag tuba oh. It's me Dan from G quick quick. Ayan. Isay Bananya Lori Pops Vlog. Albero Martini Dan from Lia. Salamat host. Ayan. Malaki na pala yung bahay mo. Dami bahay po. DMJ bahay. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Then sabay mo ko uli ano. G quick quick. Jake OTW from Dantea, Freddy Avenue ng baba ng bahay. Yan. Yan 2 minutes na lang mag-out na yan si ano, si Dantea. Mag-elis na siya. Dan sa nakapindikit from Freddy Avenue. O, dali lang banana atay ang WS mahirap. Dito ko sa bahay mo, it's me, Jim. Freddy Avenue Dan po from It's Me Jam. Ayan. Aalis ka na ano. Dantia. Mag-iilis ka na, di ba? Uroy, uroy. Don Cano Vlog. Nag-love shout out. Don Cano, ayan. Don Cano, thank you. It's me, Jim. Sabay mo ako lalas. Dantia Balis TV Tamsak Plam Lori Pops. Ayan. Morning host from Don Cano Vlog. Pabio po. Ayan. From Don Cano Vlog Pabio. Jake Pulpak from Dantia, Lori Pops ng baba ng bahay. Ayan. Yan Don Cano. Arang from Albiro. Salamat lalams. It's me Jim na tayo. Ang bahay mo lalams. Nandito ko sa bahay mo, G quick quick ha.
Don Cano Vlog Dan from the Quick Quick. Don Cano Harang. Ayan. It's me Jim Dikit Dan from Pretty. Ayan. Basta disco sa Rustom Dan from DMJ. mobile sound. Tingnan nyo muna kung ano, kung may bakas si Rustom mga lalas bago nyo dikitan. This is the mix of DJ Dollars. Yan sa bayan mo ko quick quick. Uli. Get ready to party together with Si Buddy Jolits. Dan Lori Pops from Albero Martin. Ayan. Jik Dan from Don Cano Vlog. Yan, Jik Quick Quick Dan sa'yo si Don Cano. Pabalikan na lang lalas. Jik Dan from Don Cano Vlog. Tapos na din ako sa kanya host from Jik Quick Quick. Ayan. Sige, salamat. Don Cano Dan na sa'yo si Jik Quick Quick. Maraming salamat sa lahat from Albero Martini. Ayan. Ngilala, maraming salamat din. Lori Pops Vlog Dan from Don Cano Vlog. Ayan. Dinisario Miguel shout out, thumbs up na. Ayan. Salamat sa patamsak lalams. Dinisario. Ayan. 11 million daw Miguel shout out. 11, thank you so much. Yan, 11 in the house. 11 million in the house. Thank you so much. Bunson mobile sound. Dan na kayo kay Jem. DJ RR Remix. Patamsak po nakapin mga lala. Patamsak. Dan Pinhost from Don Cano Vlog. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. LTC Diamond. Ayan, nagbawa ng bahay. LTC.
Dennis OTW from LTC Diamond. Lori Pops, ayan nagbaba ng bahay. Lori Pops. Dennis Aryudan po from Duncano Vlog. Me Jem Dan from DMJ. It's me Jem. Dennis Aryudan from G Quick Quick. And LTC Dan from Duncano Vlog. Ayan, 10 million daw. Big love shout out. 10 million. Thank you so much. Sleep na ako, host. Thank you so much guys. Have a blessed day everyone. Thank you host. Salamat. Exit na po ako. Maraming salamat. Sige love. Quick. Thank you lalabs. Ready. Thank you lalabs. God bless sa inyong dalawa. Thank you. Ayan. Booking lalabs. This is General Mobile Sound. Ay, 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 oh Inday. Ay, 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 oh pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga sige paghinapay. Tanawa si Undoy, sige lang suroy-suroy. Sa kalsada, iyang mata kapisipatan. Nasa bahay mo ako dun kano lalabs. Halos makita na ang lubog ko tutok sa bahay. Ay, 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 oh Inday. Ay, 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 Ayan, thank you. Nasa bahay mo ako dun kano ha. pagmahay. Sa mga lalaki, nga sige paghinapay. Awa si Undoy, nagkuyay ng suri-suroy. Sa kati sa iyang mata, dulce ay iyang tirada. Idunggo ko salto, bisag layo ra kaayo. Tungod sa radyo, kung number one na style. Montilla Mobile Sound. Ay, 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 oh Inday. Ay, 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 oh pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Makiparty na kasama ang General Mobile Sound. Lala Mois Motovlog. Hi host, morning. Big love shout out. Lala Mois. Ayan, may jacket ka na.
May jacket ka na, Lala Mois. Good morning, Lala and mega love shoutout sa'yo. It's me, Tamsak from Lisa G. Vlog. Yan. Sige, Lala, magsuklian siya. Magbakas ka lang doon. Ayay. DJ RR Remix. This is General Mobile Sound. RR Remix. Fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly. Lala Mois. High butterfly. Sige po, Lala, sweet lang ha. Tingnan ko nakadikit ako sa'yo. This is the mix of DJ Dollars. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Basta Southern Laker Mix DJ. Doon kang Tamsak from Lisa G. Thank you, Lala. Thank you. Fly high butterfly. Yels Vlog Gaming shout out. Yels, meron ka ng jacket. Thank you. Mega love shout out. Ayan, Lala Mois. Bakit? Lala Mois. Dansa na kapinhos. Nandinig yung singot. Masipiyar ako. O hindi pababa ng bahay, boss. Ika lang diyan. Sige, Yels, magbaba ka ng bahay mo, Lalas. Dito ko sa bahay ni Lala Mois. Bibi pa pala bahay. Sige, Lala Mois. Nandito ko sa bahay mo. 392. Tagal naman yan. Yels, bakas lang kay Yels. Ayan. Sige, Yels, tinig ko kung nakadikit ako sa'yo, Yels, ha? Punta muna ako kay Lala Mois Motovlog. Southern Laker Mix DJ. Ano ba yan?
Lala Mois. Ayan, nasa bahay mo ako, Lala Mois. Ay, yung bahay mo. Yan, nasa bahay mo ako, Lala Mois. Hindi pala ako dikit sa'yo. Dan nakapin. Ayan. Sige, Lisa G, salamat, Dallas. Nandito ko, Lala Mois, sa bahay mo. Dating dikit na ako po sa'yo, host. Sige, Lalabs. Dito ko sa bahay mo. Bigyan kita ng 5, ha? Sino yung unang si Yels? Tingin ko yung nakadikit ako kay Yels. Dati pala akong dikit. Ailinski Vlog dan dikit. Lalabs, Lori Pops. Ako si Ailinski Lalabs. Lanitski ba? Lanitski. Sige, Lori Pops, Lalabs. Bakas ka dyan, Lalabs. Sige, ako na lang magsukli sa'yo, Lori Pops. Wait lang, ha. Ayan, nasan ba yun si ano? Lala Mois. Karatapos mo lang mag-LS. Hindi kita ipipin kasi kakainin yan, eh. Bigyan na lang kita ng 5, ha. Hindi kita ipipin. Hindi ba katapos mo lang mag-LS? Dito ko sa bahay mo. Lala Mois. Southern Laker Mix DJ. Fly high butterfly, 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 fly high. Ayan, HS Kim ng baba ng bahay. Pangalawang dikit yun sa'yo. This is the mix of DJ Donuts. Fly high butterfly. Pangatlong dikit. Pinanood ko muna, Lalabs. High butterfly. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Basta Southern Laker Mix DJs. Makasayaw ka.
Gusto na lang mag 400 ka na ano, Lala Moist. Sana host di malagas kasi pag pumunta ako sa isdaan, lahat ng binigay sa akin nalalagas lang din po. Ayan. Mag-ano ka kasi, mag-clear history bago ka pumasok sa kanila. Panay ata ka pasok, hindi ka nag-clear history. Maglinis ka muna Lala Moist. Bago ka pa pumunta sa akin, naglinis ka. Kasi yung napangisda mo sa kabila, pag pumunta ka sa akin, babawiin ni Lolo yun. Dapat kasi ng ano ka, naglinis muna. Yung banana ko naman, ano naman to, legit eh. Bago ka pa pumunta sa akin, naglinis ka ba? Yels Gaming. Cheering. Hindi kita ipin kasi alagasin yan eh. Brother Chito Lalabs. Brother Chit, nag-love shout out. Nahihina. This is Montilla Mobile. Ayan po, nilinis ko na po. Kanina nung pumasok ka sa akin. Kanina nung pumasok ka sa akin, hindi ka ata naglinis. Dapat bago ka pumasok sa mga LS, maglinis ka muna para walang bakas. Ayan. YouTube Uno, may ginag shout out. Katropa Nil TV host, good morning, patamsak dan. Kakainin talaga yan Lala Moist. Panay lipat-lipat ka. Nagpunta ka sa akin, lilipat ka sa kabila, hindi ka naglinis. Wala yan, kakainin. Gapamina sa Mantilla. DJ Brother Cheat, ayan. It's me, Jim Dandikit from Brother Chito. Ayan. Lalo kang gumanda, host, promise. Yung ka na naman YouTube Uno eh. Nagang natuloy yung mobile ko. Tamsak dan host from Katropa Nel. Ayan. Ang dami mong mukha sa artista. Sino na naman yun? Yels Vlog Gaming Dan from Brother Chip. Ayan. Oo nga po, gumaganda si host. Ayan. Magano na ako mag-sign out. Yan, Yels. Nagang tuloy yung mobile ko. Hindi naniniwala. OTW, ayan, from Yels. Jack, may love shout out si pag nandito si Brother Chit, nandito rin si Jack. Naka makeup si Jose. Hindi ako nag makeup, lipstick lang.
Nagpingkis ang face. Yan si Brother Chit nandito. Naghang na tuloy yung mobile ko. Nagpingkis daw. Ayan. Just Channel. Dan Tamsak Host. Josh Miglab shout out. Jack Angel Tusok Host. Jack Angel Miglab shout out. Ayan, may jacket ka na Jack Angel. Hala, naghang na yung mobile ko. Napagod na. Maria Ningsi, good morning host. Migalab shout out Maria. Maria, you have now jacket, thank you. Hala, naghang na. Ano ba to? YouTube Uno, ayan, Migalab shout out. Nagbaba ng bahay, si YouTube Uno. Patayin ko muna nga yung mobile ko. Naghang na. YouTube Uno, nagbaba ng bahay. Happy Star Kim Chiyong YouTube channel. Ayan. Jack Angel, Migalab shout out. Post kamukha mo yung ex ko dati. Patay tayo dyan. Sino ba yung ex mo? Brother Chit, thank you. Oy, my God. May pa lipad si Brother Chit. Naalala ko tuloy siya sa'yo, host. Salamat po, Brother Chit. Oh my goodness. Salamat po. Bumalik yung alaala, host. Brother Chit, thank you po talaga. Salamat. Brother Chit, thank you. Dahil sa palipad mo, makakasweldo ako. Makakasweldo ako kay Lolo YT. Same tayo, gaming chair host. Wow, sana all. Second hand yung gaming chair ko. Second hand. Palablab po nakapin mga lalabs. Brother Chit. May premier pala siya. Tamsak po yung nakapin. Ayan. Si QPH Migalab shout out. Same tayo ng gaming chair. Si Q, Migalab shout out lalas. Yan, 11 million in the house. Migalab shout out. 11 million, thank you so much. Mga lalapalablab naman po ang nakapin. Ayan. Si Brother Chit. John Lawrence, Migalab shout out. John, shout out. B, ayan. May jacket ka na po, John Lawrence. Just Channel, nagbaba ng bahay. Maria Ningsin, ayan. Kamukha mo din yung ex ko. Baka isa lang ang ex natin. Shuhada. Sino ba yung ex niya? Okay lang, second hand. Guwapa man po, nakaupo. Ayan. Bruchito Channel dan watching from CQ. Ayan. Ayan si QPH. Nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Basta yung ex ko si X-Men. Buang. Ikaw na hus magayon. Ayan. Brother Chit. Ayan, lablabin natin yung nakapin. YouTube Uno, nagbaba ng bahay. Maria Ningsi, ayan, lablabin natin.
Maria Ningsi, may love shoutout lalabs. Disconnect undapin mga lalabs. Brother Cheat. Brother Chito channel. Ayan. Brother Chito, hindi Brother Cheat. Brother Chito channel. Palablab Bramiels Blanc. Ayan. Ayan, salamat mga lalabs. Lablabin po natin yung nakapin. Maria po ang ex ko name from Lala Mois. Maria, di kasi ako makaayos ng dot-dot sa kakatingin sa'yo, host. Ang ganda mo kasi ay buang. Buang to sa YouTube, no? Oras Garden ang baba ng bahay. Ayan. LK Lalabing Love shout out. Just Channel dan from CQ. Ayan. LK nagbaba ng bahay. CQ nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan. Di pa pala ako nakatamsak-tamsak dan. Lagi mong kinakalimutan YouTube, no? Kinakalimutan mo kung tamsakan. Lala Mois, ayan from Maria Ningsi. Oras Garden dan from Jack Angel, ayan. Fly high butterfly. 11 million and daw si Miguel shout out. Basta Southern later mix DJs makasayaw jud ka. Mga lalabs yung nakapin palablab naman po. Naka-premier siya mga lalabs. Yan si Brother Cheat. Yung nakapin po naka-premier mga lalabs. Oo na, Sir Bono, nakaka-distract yung ganda ni host sa pag-type. Hindi, wow. Namiss ko yung sayaw mo, host, na nakaupo. Ang hirap gawin yun. Buwang. Yung nakapin po mga lalabs, naka-premier. Ayan. Siyempre, nakabukas yung pinto. Tinapay. Ganun. YouTube Bono, ayan ang baba ng bahay. YouTube Bono. Dan sa nakapin, ayan, nice dress from YouTube Bono. Wala yung nasa gilid yun and doon. Si Q, ayan, Maria Ningsi nagbaba ng bahay. Si Q nagbaba ng bahay. Yung pusa ko kinukurot-kurot ko mga lalabs. Ayan, hello Ma'am Maria Ningsi from YouTube Bono. Ayan. Dan tuwad host 300 yung 1/4. KitKat. Tuwad da. Basa ko na.
Chorus Garden Dan from YouTube Uno. Ayan. Basa YouTube Uno. Miguel Love shout out host and all. Mga lalabs yung naka-premiere siya mga lalas. Patamsakan po natin yung nakapin. Maria Ningsi. Payo daw sa road to 1K. Lagi ka na lang road to 1K KitKat. May bago ka na namang dala. Lagi ka na lang may dalang bago. Host, paalam mo muna ako, host. Antok po galing work. Night shift po. Sige lalabs, lalamoys. Matulog ka na. Good night. Basta tandaan, bago ka magmangisda, maglinis ka muna nakaw na bahay, host. Sige lang KitKat. Hindawi ako sa bahay na dala mo. Tapusin lang natin yung nakapin kasi naka-premiere yan eh. Host, ako tidak tahu bahasan niya. May tahu daw siya. Ano ba yun? Saan ba yung message mo? Bye guys, bye host. See you next year. Hoy, wag ka magpaalam. Bata ka pa po. Thank you, ganda from Lalamoys. Binasa ko na lalabs KitKat. Nabasa ko na. Iingat ka si Cupid, thank you from Maria. Ayan. Kamu gapaminga sa Mantili. DJ Tolet. Mobile Sound. Mobile Sound. Chorus Garden, thank you from Maria Ningsi. Ayan. Thank you. Jarlan nyo dito doon po ko. May shout out. DJ Tolet's Remix. Buwan Noite, ayan. From Jarlan nyo, may shout out. Jobita Russell, may shout out. Jubita Lalags. Tapos na yung premiere ng nakapin. Ayan, tapos na. Tapos na yung nakapin. Magpinat tayo ng iba. Si Q. Si Q, ano pa to? Baby pa. Si ano pala to, Jomar. Si Jack Angel ba? Tingnan natin. 822. Dancing with the beat of BLD DJs. Ayan, ikaw susunod Jack Angel ah. Wait lang. DJ Tolet's Remix. Banggaan sa Timog Avenue.
Daisy Miguelab shoutout, Tamsa. Daisy Miguelab shoutout. Ayan, may jacket ka na, Daisy. Jack Angel, wag ka umalis sa ikaw sunod. KitKat, ayan. Si QPH dan from KitKat. Ayan. Si KitKat pala nandyan. Ano ko muna to, KitKat. Wait lang ha. Simply Amazing TV dan from Secure. Ayan. Maria Ningsin. Huwag mo na ako ipinhos, halayas din ako mamaya. Buwang ka talaga. Sabihan ko na lang yung dala mong bahay, wait lang. Yung binaba mo. Alpa, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, drink now, igit everywhere. Wait na lang ako kay Drink now, kay Jack Angel. Saan na ba yun siya? igit everywhere. Tuba, tuba, drink now, igit everywhere. Jack Angel, nasa na yung bahay mo? Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, drink now, igit everywhere. Jack Angel. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, Dan sa nakapin. Ayan. Jack Angel yung bahay mo. May premier pala si Daisy. Jack Angel ba yung bahay mo, Jack Angel? Saan na ba yun ito? tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Yan, KitKat, nandito ko sa bahay na dala mo. Simply amazing. Sarap. Ayan. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Brief check. Tuba, tuba. Sarap naman ng ano yan, nilaga. Tuba, Kumukulo-kulo pa. sige tuba, tuba. KitKat, Jack Angel plus 1 sa'yo dating dikit. Ayan. Host, mabuti na yung prangka, diba? Nalalayas agad ako. Drink now, igit everywhere. Oo nga naman. Siya tagtuba, oh. Kung saan-saan ka ata pumupunta, KitKat eh. Layas ka ng layas. Kada punta mong ilis, meron kang bit-bit. Na yung bahay mo, wala na. DJ Toilets Remix. DTS Orkes. Ngalab shoutout lalabs. DTS. Arnaldo, nothing your letter and nothing to your subscribe. Add my channel. Ayan. From LK Sarma. Ayan. Salamat sa ayuda, host. Ayan, 410 na siya. Yung binaba mo sa Simple Amazing.
para makarami hos. Tagal na kasi tong bahay di makaahon-ahon. Kawawa naman. Tamad ata siyang mangisda. Tamad ata siya mangisda. $8.55. Si QPH dan pasukli, ayan. Iwan hos busy yata. Yun lang, pag busy, ganun talaga. DJ Toles Remix. Si ano may premiere yun, si Daisy. Na may premiere to eh. Yan di si Tamsak na lalabs. At manggulo pa ako sa LS ng Joa Bells host mamaya. Kasi exit na ako, matulog na. Sige lalabs, ingat ka palagi dyan and God bless. Salamat na lovely sa G. Sabay mo ako, Lisa. Ay, Lisa. Daisy pala, Daisy. Tulog-tulog din pag may time, whitey pa more. Daisy, ayan, Tamsak na lalab. Ako nga ano eh, KitKat hindi na ako natutulog. Hindi na ako natutulog. Nga nang tulog-tulog. Oras dan from LK. Ayan. Host, pwede po ba magtanong? Ano yun? Ano yung tanong mo? Nakakatakot ka naman, KitKat. Ano ba yung tatanong mo? Sabihin mo na, uy. Sira ulo to. Ano yung tanong mo? Ano yung tanong mo? Tanong mo na. Bakit ang ganda mo po? How to be you po? Syuada, buang ka. Paras tayo maganda. Ang asar ka talaga, KitKat. Nakakatakot yung mga tanong mo, eh. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Kinabahan ako sa itatanong mo, eh. Yun lang pala. Chorus dan Bakmi from LK Sarma. Chorus pasuklian si Chorus si LK Lalab. Chorus dan sa'yo, thank you. Buang man ako sa iyong paningin, ikay makakatawa ka rin. Ay naku, sa'yo kermix ka. Nag-LS ka ba? Hindi pa kita natatimingan mag-LS. Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. Ayan, Daisy Loto, dikit na ako sa'yo, lalabs. Daisy, ito nasa bahay mo ako uli.
Hindi ako si Kermix host nakaw lang din yun na bayos. Oy, sino ka ba talaga, KitKat? Ayan yung original na ano mo, yung original na account. Pati ako naguguluhan sa'yo eh. Ang gulo ni KitKat. LK Sarma Vlog, already connected to you before. Ayan, from Coras Garden. Ano ba yung pinaka-channel mo day, KitKat? Hindi, nagpupunta ako doon kay Jukogs. Tanungin ko nga doon. Kay Jukogs, tanong ko nga yun doon. Tatanungin ko talaga yan. Tanungin mo talaga doon kay Jukogs kung sino si KitKat ha. Kala ko si Kermix ka, hindi pala sa'yo yun. Ayan, gumuhit ka na, Daisy. Dikit ko pa to sa'yo. Sige, tanungin mo siya, host LS yan mamaya. Sige, mamaya. Mamaya konti. Sige, puntahan ko. Nandun ka ba, KitKat? Hindi Bunson Mobile Center. Punta ko mamaya dun. Tatanungin ko talaga kung sino ka. Wala kang permanent na account. Kada punta mo, iba-iba yung account na dala mo eh. Ayan, gumuhit ka na po, Daisy Lalabs. Mission TV Dan, salamat po si Q Lalabs. Ang bait naman ni si Q. Ang dikit ko po ito sa'yo, isang si Q. Dikit ko to sa'yo. Ninakaw ko nga lang yun si Kermix host. Nagulat nga lang siya, biglang dumami banana niya. Hindi pala ikaw yun. Malalaman ko rin kung sino ka. Hindi kaya si si Range. Ayan, Jomar, nagdikit ako sa'yo uli. Si Q. Ayan, gumuhit ka na. Si naman tayo. Daisy, gumuhit ka na, Lalabs. Si LK. Sabi niya, tapos itong si Simply Amazing, nagagalit kasi ninakaw ko bahay niya. Ermin O, may love shoutout na, Loves. Ermin O. Oh. Pero KitKat, babae ka, di ba? Thanks, host morning. Good morning, Ermin Olalabs. Hindi sungso nagbaba ng bahay.
LK. Come on, let's do it, let's do it. Put your hands in the air, boom, boom. Put your hands in the air, boom, boom. Put your hands in the air, boom, boom. Put your Tanungin mo din si Bossing Joko Guzos kung babae o lalaki ba ako, malaman natin kung ano sagot niya. Happy Star Kim Dan. Tanungin ko mamaya. Punta ko sa LS niya. Alam ko yung LS niya mamaya mga ano ata 11:30 ba yun? This is General Mobile Sound. J Black may love shout out. Harang. Ayan. Salamat sa paharang. Ayaw pagmahal sa mga lalaki nga sige pang hinapay. Tanawa si Undoy, sige lang suroy-suroy. Sa kalsada, iyang mata pagkisipatan. Sa mga chicks nga mubuta yung palda. Halos makita na ang lubot kong tutok sa Hindi garutay. LK, you still here? ayaw pagmahal sa mga lalaki nga sige pang hinapay. Awa si Undoy, nagkuyay ng suri-suroy. Sunday ngayon, Pinas time, dapat 8:30 AM start na siya, host. Kaso nag-work yata kaya delay na naman yun. Maka-LS siguro. Anong oras yun mag-LS? Tungod sa radyo, kung number one na start. Montilla Mobile Baka jowa mo yun eh. Si Jokoms. Marites. Makiparty na kasama ang General Mobile Sound. Patamsak. Ayan. Hindi katim ko, host. Katim mo ba? Premier ba? May premier siya, premier. LK dan tamsak from Daisy. Ayan. Sige ano, Daisy nagbabalik naman yan si LK kahit ibang lahi siya. Yan tamsak na J Black. O CR pa ako ha, pero marinig ko sasabihin ko, bit-bit ko si PE. General Mobile Sound. Sige lang, ano KitKat? Ang laki ng bahay ni J Black. RR Remix. 13K. It's yummy. Hindi na shout out. Late ka na. Padikit. Mga lalab saglit lang kasi mag jingle bells lang ako.
Magsi-CR lang ako. May tao pala. May ano ka, Beng? Premier? Si Alma pala. Si Ermin o nandito pa ba? It's yummy. Magalang shoutout. Doon yan kahapon ilis ni Bossing. Hindi guro mo tigsimba kay sayuman. Ayan. Alma, nasa bahay mo ako. Si Beng. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Ayan si Daisy nagbaba ng bahay. Paro G. J Black Dan from CQPH. Ayan, HS Kim nagbaba ng bahay. HS Kim. KitKat useless lahat ng banana kahapon. Logi pa ako. Kinain lang ba? HS Kim TV. Happy Star Dan. Thumbs up from Daisy. Ayan. Nandiyan si Beng. Saan na ba si Beng? Ermin O, nandito ka pa ba, Ermin O? Wala na. Si Beng ba nandito pa si Beng? Sabi niya, mukhang Koreano ang naherno ni Lolo. Grabe makamukbang ng banana. It's yummy, nasanay ka na parang pagmamahal lang naman yan na pasayahin ka sa una at iwan ka rin bigla. Nabasa ko na, lalabs, oy. Nabasa ko na. Naiihi ako. May tao pa kasi sa CR. Hello host, Fancy Face Trudy. Nagalab shout out. Fancy Face, how are you, lalabs? Fancy Face. Ayan, Alma, nasa bahay mo ako. Alma, nandito ka pa ba? Hindi ako masaya sa una palang, KitKat. Ikaw yata pinasaya sa una, no? I'm fine, thanks. How are you doing? I am good, Fancy Face. Thank you. Lisungson. Ayan. Si QPH, Fancy Face Trudy. Ayan. In Alma, pangalawang dikit. Beng, nandito ka pa ba, Beng? Nandito ka pa?
It's Yummy nagbaba ng bahay. It's Yummy. Ayan. Naihinaw kaso lang may tao sa CR. Oh my god. Ayan, it's Yummy nagbaba ng bahay. It's Yummy. $8 million daw Miguel Love shout out. 8 million. Thank you so much. Lalabas na yung panabigin. I said diri pa ako CR. Nahihina talaga ako. Sasabog na. May tao pa kasi. Ipitin ko muna yung ano ko. Unang isdaan ko 53, tinira sa akin 9. Ano ba yan? Ganon talaga, it's Yummy. Make a mix DJ. Huwag kasing sobrang dami. Sa isang araw kailangan 20 lang para yung 10 ititira sa'yo. Ako pag naka 20 na, pahinga na ako eh. Kasi alam ko na mangyayari pag nasobrahan, kakainin niya lahat. Kaya mga 20 lang tama na. Sa isang araw, ayan. It's Yummy done. From CQ, ayan. Fly high butterfly. Fly high Butterfly. Paro, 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 G. Ang tagal naman ng sa CR. Nahihina ako. Sayaw ka. Fly high Butterfly. Sasabog na. Fly high butterfly. Paro, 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 G. Dito pa ba si Bing? Wala na? Hakob lalamig na shout out. Hakob. Si Lupin di ay ka mag-ihihos. Okay, punta na ako kay Bossing Jukog. Nakailis na ba siya? Sige, mamaya punta ako dyan. Lalabs. Nag-ano naman yan sa akin eh. It's Yummy, baba ka ng bahay. Pin kita, ayaw mo. Wala na ata to si Bing eh. Umalis na ata to. Kita-kits host. Sige, mamaya punta ko doon. Pagkatapos ng ilis ko. Magnininja lang ako kasi simple gari akong LS. Sige, mag-ihi muna ako mga lalabs. Uy, lalabas na talaga. Sasabog na. Wait lang po.
Kunching Lala, big love shout out Kunching. Patamsak sa premiere. Ayan. It's yummy, nasa bahay mo ako lalabs. 198 ka na. Ayan, it's yummy, nasa bahay mo ako. Ang channel dan watching from CQ. Idol, ang tagal mo kasi naman na-miss kita. Umihi lang eh. Umihi. Umihi ba? Ayan, it's yummy. 200 ka na. Ang bilis mo umihi, Lods. Hindi na ako naghugas. Wala hugas. It's yummy Dan from Fancy Face. Ayan. It's yummy, pasok lian si Fancy Face. Kylie, may love shout out. Good morning everybody. Ayan. How are you, Kylie? Long time you're not visiting to me. Southern Later Mix DJ. It's yummy Dan Tamsak. Ayan. From Daisy. It's yummy, pasok lian si Daisy Lalaz. Fancy Langga, mega love shout out from DC. Sorry I haven't been here lately. I've been so busy with YouTube and everything, getting ready for my graduation and everything, so everything is keeping me busy. Walay hugas pa tayo jud ng ilaga sa ilalim sa upuan host. But I'm free now. Okay, Kylie, thank you. Happy graduation, Kylie. Happy graduation, Lalams. How are you doing, my lovely friend host? I am good, Kylie. Fancy Face, nasa na si Fancy Face? Ipin ko lang muna yung ano ko mga lalabs ha, yung aking member. I'm gonna be doing a graduation video. My mom is going to help me with the video with okay, Kylie, okay? Ulit. Oh, I connected to the link host. Which one, this one or the first one? It's yummy.
The first one I just got done with. Okay, it's yummy. Pasuklian lalab si Kylie. Daisy, hello my friend from Fancy Face. Ayan. Congratulations, host. Thank you on getting 2.67k. Ayan. Thank you, Kylie. Thank you. How about you? 1.3. Si Q, ayan nagbaba ng buy. Si Q. Si QPH. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw jud ka. 1.3. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Brief check. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. I'm trying so hard to get 2,000. Really, I am. Tuba, tuba, drink now, pigit everywhere. Tuba, tuba, drink now, pigit everywhere. Tuba, tuba, shot tag tuba, oh. It's yummy. Thank you from Fancy Face. Ayan. Thank you. Sometimes it can be too. But you're doing a good job. Yes, Kylie, thank you. Thank you, Kylie, thank you. Are you also supporting me as well? I'm support and a lot of other YouTube out there. Tamsak sa premiere. Do you wanna know how I'm getting a lot of people? Because I'm doing a lot of live stream lately. Yes, Kylie, yes. I like doing live stream. It's fun. Ayan.
Lisong so, nagawa ng bahay. Dol Tamsakos. Jukog. Macdolgor, may love shout out. Gamay ra lagi nagasulod sa LS nimo host. Puro subscribe nimo og mga nag-search. Ayaw lagi clear ba para makita kas mga marites. Syuada. Ayaw lagi clear ba? Buwang ka. Nasuklian ko ng mga dumikit, ma'am. Andito pa rin ako palatandaan. Ang palatandaan, ayan. Inching Beauty Tamsak, ayan. Salamat pa palatandaan, ayan. Hi. Ako one Macdolf Gordon, ayan. Hakob ng gawa ng bahilaw ganda. Inching Beauty Lalabs. Dancing with the beat of PLD DJs. DJ Dollets Remix. Yan pangalawang dikit sa'yo, ano? Rouge Vlog. Pangalawang dikit Rouge. For Macdolf. Sounds Pato Naked DJs. Ano daw?
pare sa una host ba katong nag-ilis up abot ng 1.3k iyang live views pero ang nagchat ay 7 lang mi ana pa siya, wag kayong mahiya dyan, maglapagan na kayo. Paano maglapagan yung mga marites yun? Tuba. Drink now. Syuada. Tuba, tuba, ne. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink Nakaano lang sila, naka-BG. tuba, tuba, ne. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Ang laki ng views niya, 1.3. Tuba, ne. Saan ba yun? Ano? It's yummy. Saan ba yun? Ilis na yun, ang laki ng views. Already connected. All friends, thank you si Q. Ayan. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero all sa igit. Layo sa sakit pero all sa igit. Git. Layo sa sakit pero all sa igit. Layo sa sakit pero all sa igit. Breathe check. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Hindi yata siya nakapag-clear noon kaya daming drink nakapasok. Sunod LS niya, higit 10 na lang nag-clear. tuba, oh. Story yata siya. Kaya wag mong maliitin ideya ko. Ayan. Ay, ganun ba yun? Kasi panay ako clear. Ganun pala yun, hindi yata siya nakapag-clear nun. Kaya daming nakapasok. Sunod LS niya. Higit 10 na lang nag-clear history yata siya. Ganun ba yun? Lagi akong nagki-clear eh. Kasi pag di nag-clear, kakainin ni Lolo. DJ Tolets Remix. Sayaw ta, lumit sila. Mas ngiti mo palang masaya na ako. Thank you, Os. Ganun ba yun, it's yummy? Kailangan ba wag mag-clear history? Di ba kailangan daw mag-clear history kasi para hindi kinakain. Banana. Mag-clear ka kasi mga 4 na buwan yata makarecover ang account. How much more kung araw clear. Ayan. Araw-araw ako nagki-clear. Ayan. Pagkatapos ng LS ko, nagki-clear history ako.
Kasi ipapangisda ko yung ano ko eh. Yung account. Yung main ko. Ginagamit ko siya lalas. Kasi pag hindi siya cleaner, kakainin nga yung mga napangisda. Ayan. Tinig mula sa silangan. Nilag shout out. Ayan. Guys, tikitan nyo balik agad basta magbakas lang. Ayan. Lisong Sonyo is still here. Junior Siklot done watching from CQPH. Ayan, thank you. CQ. Subukan mo wag mag-clear isang taon, wag mag-delete ng video at comments, wag mo edit channel setting, promise may nakikita ka. Ano makikita ko? Sabihin mo na. Araw-araw ako nagki-clear eh. It's yummy. Samira. Nang Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Nanami Aquayon dan from CQPH. Lalab CQ, thank you. Siyempre upload ka din ng video na hindi pa namin alam sa iyo para manood kami. Ano ba yun? Sige, pag sinipag ako, wala pa nga akong bagong upload eh. Next week siguro gagawa ako ng bago. Magbablog ako next week. Pang Marites. Pakita mo sa amin ang pinagdaanan mo sa buhay, pati yung nagpapaiyak sa'yo. Magkikwento ko.
Litis Orkes Lalab, mga love shout out. Samira Dan, ayan, from CQ. I'm gonna go live in a little bit. Ayan. Okay, Kylie, no problem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Huwag mo i-private video mo kasi may chismosa din dyan. Yung mag-private ka parang nag-delete ka din yan. Ayan. Ano kasi siya? CPR. CPR siya, it's yummy. Kaya pre-bit ko. Mobile sound. CPR siya. Ayoko kasi kiniklaim siya lahat eh. Yung LS ko ng 7 hours. Kiniklaim niya lahat. Kaya pre-bit ko. Kasi yung ginamit kong music, CPR. Kaya pre-bit ko siya. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. James Tology Tamsak Halls. James, may love shout out. Salamat sa patamsak. CQ dan connected, may love shout out Halls. Ayan, may love shout out James Tology. No more, no more. Palablab mga idol. Ayan. Mobile sound. Hindi iwasan mo CPR kung hindi gagalawin ang channel mo. Okay lang sila mag-claim yan, but ayaw mo ibigay. Ayaw. Pre-bit ko. Pinaghirapan ko yun eh. Pre-bit. No more, no more. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. Put your hands in the air, boom, boom.
Ay, pinaghirapan pero pinaghirapan din nila yung tugtog. Ano ka ba? DJ RR Remix. Come on, let's do it, let's do it. This is General Mobile Sound. Ay, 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 oh Inday. Ay, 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 oh pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga sige paghinapay. Tanawa si Undoy, sige lang suroy-suroy. Sa kalsada, iyang mata pagkisipata. Sa mga chicks, nga mubuta yung palda. Halos makita na, ang lubog ko DJ RR Remix. Ay, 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 oh Inday. Ay, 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 oh pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga sige paghinapay. Awa si Undoy, nagkuyay ng suri-suroy. Sa kapti sa iyang mata, dulce ay iyang tirada. Idumbog ko salto, isag layo ra kaayo. Tungod sa radio, ang number one na style. Montilla Mobile Sound. Ay, ay, oh Inday. Bangan sa timog dating dikit Jomar Oñate from James. Ay, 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 ayaw pagmahay. Maki-party na kasama ang General Mobile Sound. I am connected to It's Yummy from Kylie. Ayan. DJ RR Remix. Sniper mo tanan, sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Tira dito, tira diri. Buto dito, buto diri. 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 Ay, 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 oh Inday. Ay, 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 oh pagbantay. Thank you, lalabs. Thank you. Ayan. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga Okay, Kylie. Okay. RR Remix. ay, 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 oh Inday. Ay, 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 oh pagbantay. Ay, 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 ayaw pagmahay. Sa mga lalaki, nga sige paghinapay. Kung marami kang views, marami ka din super chat. Hayaan mo na ang harang walang kwenta sa LS yan. Be innocent ka na lang na parang walang alam. No need to delete any channel activities. RR Remix. Fly high, butterfly, fly, butterfly, fly high, butterfly, fly, butterfly, fly high, butterfly, fly high, butterfly. Parparki, papaparuparuki, parparki, papaparuparuki, parparki, papaparuparuki, parparki, papaparuparuki. O, TW, tinig mo lang sa silangan eh. This is
Ang bukod tanging tinatanggal sa account ay yung mga bad cookies ng site. Yun lang. Ganun ba yun? Basta Southern Lake Mix DJs, makasayaw jud ka. Kadabulo sa dumikit na yan. Fly high Butterfly. Fly high butterfly. Paro-paro G. Heart of Gold. Mga love shout out. Kylie Kripner Tamsak Dan. Yan. Pato Lake DJs. Dan Kylie. Yan nangain na si Lolo mga lalabs. Ang bot. Nangain na. Pansidan. Southern Lake Mix DJs. Pansidan from Heart of Gold. Si QTW from Heart of Gold. Ayan. Southern Lake Mix DJs. Southern Lake Mix DJs. Yan James, tingin ko sa'yo James. Southern Lake Mix DJs. James Tology OTW.
Ang dami mo ng views, host. Dati ko nang napapanood yan. So, hindi pa kasi gumagawa ng bago. Siguro next week. Southern Laker Mix DJ. Magawa siguro ako sa sunod na araw ng bagong vlog. Pang premiere. Southern Laker Mix DJ. I am tired. Okay, host, habangan ko yan. Paru-paru, chi. This is the mix of DJ Dones. Ayan mga lalans, naka 6 hours na ako, pagod na ako. Magpapaalam na ako mga lalabs. Jamestology, mag-out na po ako. Si Q, mag-out na ako lalabs. Matutulog na ako. 6:31 na dito ng umaga. Basta Southern Laker Mix DJs. It's yummy, heart of gold, everyone. Thank you so much. Samira, ayan. DTS, heart of gold dan. It's yummy, mag-out na ako. Thanks host, matutulog na din ako. Ayan, pagod na si host. 6 hours na pala ako. Ayan, naka 6 hours na ako. Hindi na magsitulugan na tayo. Whitey Pamor. Ayan. It's yummy, bye-bye na everyone. Magsitulugan na tayo. Bye-bye everyone. God bless us all. Thank you so much. See you tomorrow mga lalabs. Bye-bye. I'll see you later pala. Salamat si Q. Bye-bye.